Yan. So, yeah, like what I said before, sipag kong basahin ng docs eh. And like 5 times ko nga ito nabasa. Nagsisimula pa lang ako mag-aral. Pero nag-aral na ako ng JavaScript na. Ang problema, kaya ako ito binasa yung docs. Sa pre-code camp, di ba ano doon, yung parang interactive doon. Naghang ako sa React. Hindi na ako talaga. Nahihirapan ako. Inaral ko yung React Recta, mga course, ganyan. Nahihirapan ako eh. So, ginawa ko noon, binasa ko yung docs. Yeah, kaya ulit ko 5 times. So, pero nawala na yung pagpapatuloy ko magbasa ng docs nung nagkaroon ng hooks. Okay, so actually this collaboration is also favor din sa akin. At least finally mababasa ko na yung hooks na documentation. Okay? Excuse me, sorry. Yun. Okay, docs, no? So, for the sake of napapasadaan lahat, so isa-isahin natin to, no? So, sabi dito, magbabasa tayo konti, okay, antokin. So, yung magtawag na lang ako, no? Station. Para walang antokin, ano? Tapos, makakasagot may free. Okay? The smallest React example looks like this. Read the sentence, no? Sige. Ang bira. Anyway, yeah. Ito yung smallest kasi nga, kumbaga is legal. Okay? So, anong sinasabi nito? Yung React kasi, nung simula, medyo matanda na ako, no? So, yung React sa React DOM, dati nasa isang libraries lang yan. Hindi nila pinag-iwalayan. Pinag-iwalay lang nila nang lumaki na yung React. And it makes sense na ihiwalay yung React DOM. Okay? Then, ganito. Sa React, dyan mo gagawin lahat ng components mo. By components, actually, components are just functions. Okay? Dyan mo sila pag-aayusin, sasalansanin, div, your H1, your H2, ganyan. Then, ano si React DOM render? React DOM render, siya yung magra-run ng lahat ng functions mo, ng lahat ng JavaScript mo, then ilalatag niya sa browser. Okay? So, saan niya exactly ilalatag yon? Okay? So, kung titingnan natin tong guys, ginawa nating React application earlier. Sorry, nababasa ba to? Lakayan natin to isa lang. Yan, mas maliwanag. Kasi maliliit yung mga sulat eh. Okay. So, kung titingnan natin yung public folder, guys, dito. Yan. Ito yung nag-iisang HTML file ng lahat ng React applications. Unlike nakakita na ba kayo nakakita na kayo ng PHP application or kahit hindi PHP, ng Java, ng Python, may tigit-tigit silang sometimes may tigit-tigit silang mga page. Gumagamit sila ng templating engine, di ba? May index.ejs, mga ganyan-ganyan. Index, gallery.html, faq.html. Di ba? Maraming mga HTML. Sa React, single page application, isa lang. Kaya isang page lang eh. So, ang ginagawa ni React, tulad ng sinabi ko dati, naka-render lahat. Kasi isa lang eh. Wala ka namang pag tinawag mo yung FAQ HTML, kunin niya yun, latag niya, hindi. Nakalatag lahat yan. Ngayon, sa tanong nyo, sir, bakit ngayon hindi namin nakikita lahat sabay-sabay? Okay, kaya ka gumagamit yung React router. Yeah. Yung React router, hindi talaga siya router eh. Ginagawa niya, nire-render null niya lang. Yung hindi magmamatch dun sa sa URL, i-render null niya. Null. Tapos, kung ano lang yung nag-match, yun lang yung component or function na papatakbuhin o i-invoke. So, medyo madaya. Madaya lang yung router ng React. So, ganun. So, para maniwala kayo ng todo-todo, try natin itong i-run. So, i-run natin siya. I-run na lang natin siya. Dali, may ingayan ako eh.
Yeah, hinahanap niya yung gunting, no? Teka. Okay. So, paano to i-run, no? Let's see kung ano yung lock file na ginamit niya. So, yarn.lock. So, meron naman akong yarn. So, I can use yarn. Then, I can start, no? And nag-run siya sa Chrome kasi yung default ko. Wait lang ha, one moment. Okay. So, lagyan natin siya dito. Yan. So, ito yun, ano? Sample muna tayo ibang page. Like, Stripe. Stripe.com. Okay? Stripe.com. Okay. Makikita nyo dyan, payment infrastructure for the internet, millions of companies, blah, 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 blah. Okay. Pag pinindot nyo yung right click, tapos nag-page source kayo, kung ano yung makikita mo sa, sorry, laki natin bahagya. Kung ano yung makikita mo sa page source, yun yung laman ng initial HTML file niya. Sabihin, nung hinanap ni search engine, okay, hinanap ni Google Chrome using the Google bot o Google crawler, nakita niya itong mga to. Okay? So, paano natin mapapatunayan yan? Kunyari ito, hanapin natin to. Millions of companies of all sizes. Kinomansi ko siya. Teka, ano to? Hindi, buhit ng site. So, kumansi. Tapos hahanapin ko yun, ano? Ayun, no? Kitang-kita. Okay? Nakita nyo? Ngayon, let's try this, guys. So, dito sa React natin, tingnan natin kung ano content ng app.js. So, sabi dyan, hindi. Para sure, natin pangalan ko. Rosely Castaneda. Yan, totoo kong pangalan. Para pababae. Okay? Now, tingnan natin. Yeah. So, pag page source ko yan, so we are kind of expecting na nandun yung Rosely Castaneda. Tama? Kasi, part siya no? So, yan siya dapat yung makukroll ni makakikita ng browser. So, pag nag-search tayo dyan, guys, Rosely, wala. Bakit? Ito lang yun, guys. Okay, itatanong nyo, sir, paano napunta lahat yun? Okay? So, ang React, pag pinetch ng browser or ng whatever ginagamit mo, pag pinetch niya yung app, okay, ang makukuha niya, index.html lang. Sir, paano na-render? Okay, meron JavaScript, guys. Ito. Yung JavaScript na yon, remember, meron tayong append. Alam mo yun? Append, h1, handle, append, kung ano mang gusto mong i-append. Inner HTML, ganyan-ganyan. Ganun ang ginawa ng React, guys. Lahat ng functions, lahat ng what do you call this? Elements, tags, na ginawa natin using the React application on our app, di ba? During the development, papasok lahat yon sa loob ng div na may ID na root. So, on-load. Ibig sabihin, ang ginagamit ng React is client resources. Okay? Para ma-render yung app. Unlike sa mga server-side app, ang ginagamit nila is yung server resources para ma-render yung HTML. May stringified, maiba to sa browser. Sa React, hindi. Napakagaan ng unang fetch. Diba? White screen lang makikita mo. O kaya loader, whatever. So, pagkakita mo ng white screen, ngayon, ilalagay ngayon ni React, ilalagay ngayon ng browser, o ilalagay itong JavaScript ito, ilalagay lahat sa div.root. Ganon. Sige, bago tayo magpatuloy, baka may tanong kayo doon. So, it's a new technology. Hindi, actually, not a new technology na ginagamit na dati pa. But, sumikat siya ngayon kasi nga, it's fast and it really makes sense. Para saan? Sa mga enterprise applications. Diba? Bakit mo kailangan mag-fetch ng sangkatutak agad-agad sa unang load? Magla-login ka pa naman. Mag-authentication ka pa naman. Bakit kukunin mo na agad lahat? So, di ba ganun yung ginagawa sa mga PHP application, mga Laravel and everything. But I believe they already did some improvement on those. Pero ngayon React, sobrang nipis ng unang load. Okay? Tapos kukunin niya yung JavaScript. Okay? Yeah. Okay. So, tapos tayo dyan. Hindi natin raran yan, guys. It's okay.
So, nasang part nito ng code natin yan? Ito yan. So, index.js. Yan. Ito. Yan. Later, subukan natin alamin kung ano to. So, next tayo, no? Introducing JSX. Sana mabilisan natin. So, yeah. Itong JSX, actually, hindi ito, sasabi na hindi ito HTML. So, basahin na nga natin. It is called JSX, and it is a syntax extension to JavaScript. We recommend using it with React to describe what the UI should look like. Oh, yeah, yung strict mode later, okay? Medyo sunod-sunod rin natin, ano? But naano mo ba sa JavaScript na nag-JavaScript ka yung use strict? Ganun. Yeah. Baka magkaroon ka ng pahapyo na idea. Yeah, but later natin. Okay? JSX may remind you of a template language, but it comes with the full power of JavaScript. JSX produces React elements. We will explore rendering them into the DOM. Okay? Why JSX? Okay. Then. Okay. Maghanap tayo ng hindi JSX. Yeah, wala. So, puro JSX na to. Ayun, bingo. Create element. Okay? So, kung ang gagawin natin, guys, hindi JSX, ang pwede natin gamitin is create React element. Okay? Let's try that, no? Okay. Ito. Tanggalin natin itong P dito. Okay. Okay, then React. Sorry. Dahil nga pala sa latest improvement ng Create React app, nawala yung React import. Okay, so nagkulong tayo dyan. React.create element. Tiyahin natin itong syntax na to, no? So sa kanya H1. So wala tayong class name, ano? Meron lang tayo yung content, yung pangalan ko. Okay. So this can be null. Okay, then to, alam ko may ano to eh. Yan, no? So gagamitin na dyan P, di ba? May intelligence siya, no? Kasi naka-typescript. Then, I'll put my name in there. Vasily Castaneda. Okay? Let's see kung pareho lang. Yun, no? Okay? Refresh. Ibig sabihin, guys, okay? Ibig sabihin ko dyan, isang katutak lang na, isang katutak na React.create create element to. Even the div, sa loob ng div, yung children niya is header. Sa header, ang children niya ay image, children niya ito, children niya yung image, saka yung A. Sabihin, kung gagawa ka ng React create element, React app, walang gamitan ng JSX. Mas mahirap. Puro function, React.create element, create element, isang katutak. Nakakalito. Parang Christmas tree. Okay? Ganun na mangyayari. So ngayon, ginawa nila yung JSX para magmukhang mas madali. Alam mo yun, meron ka ng mental parang vision, meron ka ng vision kung ano magiging itsura niya doon sa app. Di ba? So ngayon, using JSX, mapagmumukha mo siyang HTML at para ka lang nagre-render ng HTML. So mangyayari, you can do all your logic in here dito. Then tapos render ka ng HTML na gusto mo. Okay? Yep. Pag may tanong, guys, please, mamaya dadaan natin strict mode. So ayun, yun lang naman lahat sa JSX. That's okay. Kung gusto niyo balikan, nandito yung paggawa ng JSX. Ayun lang siya. So, remember lang, mas JSX is hindi part ng JavaScript. Okay? Ginawa siya para tutulad nito, itong mga application na to ng React, ng
ng whatever, iba pang application na gagamit ng para ma-represent, may represent yung tags or elements in a better way. Para hindi parang, naka-Christmas tree, ano. But exactly the same. Okay, props and everything, children and everything. Yep, yun yung function niya. So, isa pang tawag nila syntactic sugar, no? Sabihin, para gumanda nga yung syntax. Yep. Great element performs a few checks to help you write a bug-free code. Yeah, exactly. Okay. Excuse me. So, that's okay na, no? Kung may tanong lang, pwede tayo, no? About JSX. Para saan din po, sir, yung Babel at Webpack? Sorry, dami kong tanong. Okay, Babel, isa sa mga inaayos ni Babel is yun nga, in JSX. Kasi si Babel, binibigyan kanya ng pagkakataon na gumamit ng mga advanced features ng JavaScript. Tapos, anong gagawin ni Babel? Okay, si Babel, ita-transform niya yun into old version of JavaScript. Something na familiar lahat ng browser. Okay? Kasi lahat ng features ng JavaScript, kahit bago pa yan, may katumbas yan na lumang code. Kunyari yung cons, saka yung let, di ba? May katumbas yan na var. Var. May katumbas na yung mga array, array function, arrow function. May katumbas yan na may yung function of keyword. Yung class, may katumbas yan na constructor. So yun yung ginagawa ni Babel. Gusto mo magamit yung latest feature? Babel ka. Tapos sabihin mo, sir, paano to? Okay naman na, gumagana na kay Chrome. May latest feature na si Chrome. May updated na yung Chrome ko eh. The thing is, hindi lang ikaw lahat, no? Hindi na ikaw lahat ng customer sa mundo. Yung mga customer sa mundo na gumagamit pa rin ng Internet Explorer. May mga customers ka na gumagamit pa rin ng lumang Chrome kasi hindi na yung laptop nila hindi na maka-download. So you need a tool like Babel to transform those codes into something more friendly sa mga lumang browsers. Okay? So that's the purpose of Babel. So ano yung Webpack? So Webpack is bundler. So before, para pag nagko-code ka ng web sa front end, ang dami mong links, di ba? Kung wala pang hindi ka pa pwede mag-install. Diba ngayon may ganito na, close muna natin. May ganito na, yarn, add, Lodash. So, pwede ka na magpasok ng Lodash na sa node module. Dati walang ganon. So, add ka lang ng link. Yung link, di ba? Tapos na nakalink doon. Tapos, dapat maganda pa yung pagkakaayos mo. Maganda yung pagkakasalansan mo, no? Sa Webpack, hindi na. So, Webpack will bundle all your codes, yung sinulat mo, saka yung mga dinownload mo. Kung anong function yung ginamit mo ron, ilalagay niya yung sa code. Magkakaroon ka ngayon ng one final bundle.js. Yun yung lahat. Tatanggalin niya yung mga hindi nagamit, papasok niya yung mga nagamit. So, kung titignan mo, bro, meron tayo niyan. I-run lang natin ulit para makuha natin yung resources. Yarn start. Nag-run na naman siya sa taas. Okay. So, like this. So, kung titingnan mo to, saan na yun? Storage. No, not storage. Sorry. Isa na. Style editor. Spectral. Console. Debugger. Yan. Static JS. Ayun, no? Makita mo to. Bundle.js. Yan. Yan yun. Si Webpack na may gawa nito. Gumawa siya ng one big function para sa atin. Yun. Yan. Binundle niya lahat. So, yun yung ginagawa ni Webpack. Okay? So, before guys, wala pa yung tool na ganito. Yung create React app, wala pang ganyan. So, before, ginagawa namin from zero. So, meron kaming index.html, install kami ng Webpack, nag-install kami ng Babel, nagka-configure kami ng mga plugins namin, mga presets namin. So, everything.
from 0. Tapos lumabas nga yung itong npx create React app, di ba? Then your app name dito. So, ang bilis mo na makagawa ng React application, di ba? So, ganun yun. Sa loob niyan, may Webpack, may Babel, and everything. Sama-sama na. And they called it React script. Doon nila ginagawa lahat. So, ginawa ng React team yan para lalo pang dumami may alam sa para lalo pang dumami alam sa React, no? Para pag nag-hire yung Facebook ng developers, marami silang pagpipilian, Utak din ng mga mga bukunoy eh. Yeah. So ngayon, imagine sa daming may alam ng React, kahit mag-resign yung mga developers sa Facebook, may mga hire sila, no? Na open source nila eh. Daming gumamit. Bihira. Oh, yeah. Na nag-open source din naman ng Google, which is what? Angular, yeah? Or Polymer? I forgot. Yeah, I forgot the other one. Yeah. But the thing is, itong problema kasi sa Google eh. Hindi actually problema eh. Yung parang naging nila. Naglalabas sila ng library pero hindi nila ginagamit sa main applications nila like Gmail, okay? Hindi nila in-open source yung technology yung ginamit nila sa Gmail. Okay? The thing with Facebook is the exact library na ginamit nila sa Facebook na may gumagamit na 1 billion users per month. Okay? May chat, may marketplace, may yun, yung mag-video, yung mag-stream, di ba? Ano pa? Meron ka pa mga pages, public, private pages. Ibig sabihin, makikita ng mga businessman na, wow, ginagamit nga ng Facebook yan. So, maganda yan. Tamo, ilang billionaire na si Zuckerberg, tapos pinamigay niya yung technology niya. Yeah. So, ngayon, dahil doon, maraming mga businesses ang gusto na rin mag-react. Kasi nga, ginagamit ng Facebook and Facebook is a very profitable company. Mas matagal pa. Sir, okay po ba aralin? Okay aralin. Okay, yes. I mean, yeah, if you can give time to study Webpack, I will say yes. Okay na okay. Technology, they will come and go, okay? Even the Webpack, aalis yan. Para lang yung JavaScript, kailangan pa po bang aralin yung todo ng JavaScript? Tapos direct na lang sana direct na sa framework. Yeah, that's the same thing, no? So, ginagamit na yung bundler sa likod niyan. So, yeah, matutokso ka na mag-rely na lang doon. But there will come a time na gagamit ka ng Webpack na hindi front-end. Meron ako nakikitang mga project before, nasalihan ko pa, na gumagamit ng Webpack sa back-end. Okay? And it's a manual setup. So, it will help na at least alam mo yung Webpack. Okay? Yeah, it's really nice. Okay. Ito. Sir, yung kaya ng Webpack, kaya din ng Gulp. Yeah, I think so. And even roll-up. Diba, yan ang mga bundlers, di ba? Gulp, roll-up, Webpack, okay? JavaScript bundlers. 2021. Okay, an in-depth comparative. Is Webpack still the best bundler? Yeah, first thing, what is a bundler? Yeah. Webpack. Yan natin yung mga katunggali niya. Roll up, yung na-mention ko kanina. Browserify, yeah. Yan, nakita ko ang ginagamit yan. Ano pa? ES-Build. Hindi ko pa nasubukan ng ES-Build. Browserify, Parcel, yeah. Parcel is nice. Ang gaan, ang nipis. Hindi siya namin Gulp. Yeah, for some reason. Anyways, yeah. Tingin ko naman, di ba, parang nasa pangailangan mo rin. Halimbawa, Webpack versus Parcel. Parcel is good. I mean,
Magaan ng parcel compare sa Webpack. Kaso nga, the thing is, yeah, open source yan, guys. So, yung gerang dinaanan ng Webpack, hirap na kumbaga, ang dami na nag-file ng issue sa kanila, ang dami na nag-fix, ang dami nagko-contribute. So, malaking gera na yung dinadaanan ng Webpack. Kumbaga, ang dami na. So, kumbaga, napatalas na yung talim, Ganun nangyari. Yep. So, continue tayo, Ang makarami. Rendering elements. Okay. Elements are the smallest building blocks of React. Okay. So, yun nga, tulad ng sabi ko, ito, yan ay React.create element. Unlike browser DOM elements, okay, browser DOM elements, yun yung nasa loob ng HTML. H1. Iba yung H1 na JSX. React elements are plain objects and are cheap to create. React DOM takes care of updating the DOM to match the React elements. Okay? One might confuse elements with the more widely known concept of components. Yeah. Okay ba yun? Okay. We will introduce components in the next section. Okay. Rendering an element in the DOM. Let's say there's a div somewhere in the file. Okay. Sabi lang natin ito kanina. We call this root DOM node because everything inside it will be managed by React DOM. Okay. Then, yeah, yun na nga. Tapos i-render na doon. Okay, tapos element. Yep. So, pwede na itong gawin. Yeah. Testing lang. Okay. Index.js. Tapos gawin natin itong h1. Sorry, h1. Hey. Okay, so tinanggal natin yung at mo. Natin ito. Hey. And so that's like updating the rendered element. Okay? React elements are immutable. Once you create an element, you can change its children or attributes. An element is like a single frame in a movie. It represents the UI at a certain point in time. Okay? With our knowledge so far, the only way to update the UI is to create a new element, then pass it to, which is correct. Okay. Cheap to create as a mention. Sorry cheap to create. Dito. Okay. Tama ba? Dito yun. Cheap to create. Okay. React elements are plain objects and are cheap to create. Ibig sabihin, by cheap, pagdating dito is yung kain ng resources. Okay? So, kahit marami kang gawing elements, it's okay. It's cheap. Sabihin, mabilis pa rin yung application mo. So, it will not affect too much on the performance. Okay? Yeah. Yun yung ibig sabihin ng cheap dito. Excuse me. Updating tayo, So, tick element. Yeah, it makes sense, So, every 1 second, nire-render niya. Yeah, this makes sense. Okay? So, try natin, Yeah. So, ang nangyayari kasi dito, this one is a simple JavaScript. Tama? So, copy natin yan. I-paste natin dito. Yan. Okay? So, ano ibig sabihin nito? Paliwanag natin, guys, So, meron tayong function na tick. Tick is parang isa clock, di ba? Di ba? Ganon. Tick. So, yeah. It's a function. So, it should be invoked. Okay? Tama? The thing is, nandun sa loob niya yung alin? Yung React DOM render. Yung renderer para ma-render. So, ngayon, ang ginawa niya para mag-render, so set interval. Ano ba ang set interval? Set interval, pag tinignan mo yung kanyang API, and mayroon din dito. Sige, doon tayo sa mas friendly. Excuse me.
Set interval in the end. So, yeah. Pag mag-search kayo ng JavaScript, it's really nice. Dugtungan nyo ng MDN sa dulo para sa Mozilla Developer Network yung unang bagsak. So, set interval. Lagyan natin. Ano? Yan. Set interval offered on the window and worker interfaces. Repeatedly calls a function or execute a code snippet with a fixed time delay between each call. Okay, so sabi dito, ano na siya, out of the box. Okay? So, kapag gumagawa ka ng web project, web app, meron ka na agad set interval. Nandiyan sa iyo, given sa iyo, binigay siya ng libre ng lahat ng browser yun. Kung wala man siya sa lahat ng browser, si Babel na ang bahala doon. Gagawan ka niya. For example, sa mga lumang Chrome, Firefox, ganyan, wala pang set interval, by any chance, gagawa ni Babel yun. Siya bahala. So, sabi niya, parameter daw una ng set interval is function and the delay, yung pangalawa. So, example tayo dito, set interval, ito yung my callback, ginamit siya doon, merong 500 milliseconds delay. Then, yeah, we don't need parameter 1 and parameter 2. That's okay. So, yung delay muna sa kayong callback. So, ganun siya. So, dito sa code natin, every 1 second, i-invoke niya o tatawagin niya yung tick. Okay? So, let's try, ano? Yun. Ito nyo, hello world, it is 8:44, 23, 24, 25. Yan. Ibig sabihin yan, guys. Repeatedly, tinatawag yung React DOM. Okay? So, yeah. Mamaya, tabasan natin kung tama ba yan o hindi. It calls React DOM render every second from interval callback. Okay? So, nag-update siya ngayon. React only updates what's necessary. The React DOM compares the element and its children to the previous one. It only applies the DOM and updates necessary to bring the DOM to the desired state. You can verify by inspecting the last example, the browser tools. Yan. You know, ina-update niya lang yung may nagbago. Okay? Even though we create an element describing the whole UI tree and everything, only the text node whose contents have changed gets updated by React DOM. Okay? So, pareho yung pinasa mong application. Pareho yung pinasa mo na JSX. Nakikita ni React DOM kung ano lang yung nagbasa. So, hindi niya nire-render yung buo. Pinapalitan niya lang yung state ng nagbagong component. Okay? Or na bagong element. In our experience, thinking about how the UI should look at any given moment rather than how it changed over time eliminates the whole class of bugs. Okay? At ayun nga rin, ulitin natin na. In our experience, thinking about how the UI should look at any given moment. Okay? Any given moment, after 1 second, ano itsura niya? Ganon. Rather than how to change it over time. So, kumbaga, kung kailan nagbago, kung kailan dumating yung time na yun, saka ka mag-update. So, ang sinasabi nito, si React, iba yung paradigm niya. Dati paradigm ganun eh. Pagdating ng 1 second, gawin mo to. Hindi. Sabi ni React, okay, ganito dapat ang itsura mo after nitong 1 second na to. Ganon. Ganon siya. It's all about UI. So, ano ba ito? Kumbaga, sabi nga niya, di ba, React is a tool to create declarative UI, parang ganyan-ganyan. Okay, rich UI, whatever. So, yeah. It's more on UI. Nakapokus sila doon. You can also read their code. Okay? Okay. So, ngayon, question, sir. Ganun din ba yung iba like Angular and Vue? Update lang ba? I believe Vue, yes. But Angular, hindi ako sigurado. Okay? So, bakit? Si Vue ay ang creator ng Vue ay one of the core React team. Tama? Si Ivan Yu. So, kinuha niya yung idea ng tawag ito, diffing algorithm. Yung algorithm ng React
nasa kanya idea na yun. Okay? So ngayon, with the power of, with the knowledge of Angular, yung templating style ng Angular, and the algorithm of React, gumawa siya ng, according to them, mas mabilis and more efficient and easier to learn library, which is yung view nga. Basta easier to learn. Siyempre, kasi tayo, iba-iba tayo ng mental, pagkaka-wired ng utak natin. Yung mga taong lahat, pag sabay sila na nag-aral, pero hindi alam yung view sa React, may mas madali sa React, may mas madali sa view. Depende kung paano ka talaga naka-wire. Pero yeah, hindi ko lang sure sa Angular. Okay. Component lets you split the UI into independent, reusable pieces and think about each piece in isolation. Okay? Ganda na ito, no? So, ito na yung parang Lego, no? So, pakita natin kami. Function and class components. Simplest way to define a component is to write a JavaScript function. Okay? Yeah. Yun yung gusto ko rito sa JavaScript ay sa React, sa functional component or sa function components. Yeah. Function talaga siya, no? Walang duda. Meaning, all React components are just functions. That's it. So, ano ibig sabihin nun? Para makita mo siya, tawagin mo yung function, invoke it. Diba? And one way of invoking the function or the component is using it as a JSX. Tama? Nalagyan mo siya ng gano'n, no? Sorry. So, yeah. Class component naman, pwede mo rin siyang gamitin. So, sa function, gumagamit sila ng magic dyan para magamit mo yung hooks, yung other React APIs. Dito naman, sobrang obvious sa class. Yung kagandahan naman nito. Obvious dito na ginagamit mo yung React Component API kasi naka-extends ka. Sa mga dito, sa mga IT students, kung kayo'y college, tingin ko na pag-aralan niyo yung OOP or Object-Oriented, Object-Oriented Programming. Yeah, meron ba? Anyway, yeah. Isa sa mga pinagmamalaki ng OOP is inheritance. Meaning, may inherit mo whatever methods, attributes ng isang class kapag in-extends mo siya. Nasa iyo na lahat. No? Daniel Padilla. No? Okay. Sample natin yung class muna saglit. Mabilis lang to. Hindi tayo magtatagal sa class. Because our aim is functional. So, dito. No? Class React extends React that component. Papansin nyo dyan, guys. Yung HeyUp, it's a new pack, it's a new class, no? It's a new component. Wala pa yan eh. Pero mapansin mo dito, meron na siyang IntelliSense. Meron na siyang render. Inaasahan niya na magsusulat ka na ng render function or render method. Okay? Kasi nga, na-inherit niya lahat yon dito kay component. Titignan mo itong component. Yan. Ito yung TypeScript niya. Yan. Class component. Puro sure ako, somewhere dito, meron tong render. Yun. Yan, no? Merong render. Ibig sabihin, yung render na to, kailangan gawin nung nag-extend sa kanya. Okay? Excuse me lang ako. Yan. So, same lang yan. So, tulad ng lahat ng mga methods sa React, kailangan may return ka. Hindi pala required na may return. Pero this time, kailangan kasi nga, yun yung i-render niya, no? Sa DOM, no? So, div, this is from a class component.
Tapos, para patakbuhin siya, kailangan mo ng hey app, kailangan mo siyang i-treat as JSX. Okay? So, pwede natin itong balikan. And, yeah, this is from a class component. Yon. So, ngayon, next natin. So, babalik tayo sa functional later. Function and class components both have some additional features that we will discuss in the next sections. Okay? I-discuss pa rin natin yan. Okay, previously, we only encountered React elements that represent DOM tags, the document object model. Okay? However, elements can also represent user-defined components. Okay? So, papansin nyo dyan, yung mga DOM tags, ito yung out of the box meron na. Div, span, small, block, h1, h2, h3, h4, h5 kung meron pa nun, section, article. Yung mga normal HTML, ito yun. Ito naman, pag big letters, ito yung mga ginawa mong components. Tulad nito, ginawa nating class. Yung K-app. Ayun, no? For example, this code renders hello Sarah on the page. Okay. Yeah, props tayo. Tumatin dito eh. Tapos convert natin ito ng function. Okay. K-app. When will be the best time to use function? Use function component by default. Sa atin, sa ngayon, wala na ako nakikitang dahilan so far kung bakit gagamit ka pa ng class na mas verbose at mas nakakalito yung kanyang mga life cycles. Papaliwanag ko later. Yeah. So, yeah. When will best time? Yeah, the best time is if you can make it a function component, just do it as function component. Then when is that? Yeah, every time. Try the function component approach first. Okay. Let's go with props. Yan. So itong props, matik yan. Naalala nyo kanina yung react.createElement. Laging pwede kang magpasa ng properties eh. Sa gitna, yung ito, dali lang. React.createElement, diba? Pag ginanta mo yan, yung una niya is yeah, A, tapos ito, yan. Alam ko ito may href to height, no? Height, style, yan, ganyan. Same thing with props, okay? Yung ganina, yung ginawa natin, yung, same thing with props, same thing with the function components, yung props niya, ganun din. Meron din siyang ganun, yung parang object, no? O object talaga. Okay? Then, props is expected to be an object. Okay? So, for example, gamitin natin yung example na dito. Iwasan tayo mag-type. So, tatanong nyo ngayon, sir, ano yung props sa normal JavaScript? So, basically, yung props is arguments. Okay? Function arguments. So, the thing is, kasi sa arguments, parang ganito eh, di ba? Ganyan. A, B. So, sa function component, you don't need to do that. Okay? Props ay naka-object siya. So, pwede siyang props, then i-access mo lang siya using that notation. Okay? Props.name, props.age, props.birthday, props that is valid, yung mga ganun. So, paano mo siya gagamitin ngayon? Hey app, pwede ka ngayon magpasa ng name dyan, no? Then, papalitan mo yung name, palitan natin ng JC, no? Okay? Close. So, hello JC, no?
Next, pwede mo palitan to. Okay. So, hello, Rodolfo. Yan. Kita nyo, guys. Ibig sabihin, pwede nating iba-ibahin. Dynamic. Okay? So, meron kang ka-team, sasabihin, or bossing mo, or lead nyo, sasabihin nila, Jojo, gawa ka nga ng greetings component. Simple lang. Hello, blah, blah. So, sino man yun. Gagawa ka ng ganito ngayon, and every part of the app, pwede nang gamitin yun. They can reuse it. Sige, pakita tayong example. So, ito yung hey app. Gawin natin itong greetings. Tapos, dito, gamitin natin yung greetings. Okay. Dito, kulong natin siya as div. Kasi mahalaga sa React na nagre-return ka lang ng single component. Okay. Okay. So, sorry. It will be greetings. So, lagay tayong tatlo, no? Okay. Tapos ito, JC. Ito naman ay, sino pa? Joseph, no? Yan. Hindi ko ginamit yung props. So, wala na, hindi na ito kailangan ng props. Kasi nga, hindi naman siya yung greetings eh. Alright? No? Pag na-refresh mo yan, tatlo yan, guys. So, reusable yan ngayon. No? Magkapasa ka lang na iba-ibang parameters. So, tulad na sinasabi ko. Oh, yeah. Sasabihin natin, wala pa tayo sa state, no? Pagpunta natin sa state, bibigyan na sila ng difference, no? So, yeah, wait lang sa tanong ni Chantal. Okay? So, this one is props. Okay, this a prop. Okay? So, pwede, pero may short notation yan. Yan. So, hindi mo na kailangan yung props. Yan. So, titingnan mo dyan, pag ni-refresh mo yan, yun. So, isa pang pwedeng gawin mo dyan, maglagay ka ng default, no? So, pag walang pinasa, lalagay mo user, no? Pero lahat may pinasa. For example, ito, yung name, gawin nating blank. Si Joseph. Tinanggalin natin. So, pag ni-refresh mo to, oops, sorry. It should be null. No? Dapat wala. Yan. Yon, user. Okay? Kasi pag present, sorry. Nag-acid ako. Pag present yung name, kukunin niya pa rin yung laman nun. Okay? Pero pag wala kang pinasa, meron kang backup. No? It's a good practice. Isa pa, tama mo guys pag nagsulat ngayon ako dito ng N, makikita na dyan na meron kang inaasahan na property na ang pangalan ay name. No? Tapos, ang property niya ay string. Ang type niya, string. So, it's a good thing. Pwede mo enter yan, tapos type mo na lang agad. Okay? Let's type Chantal this time. Okay? Yun. Yeah. Yan ang kapangyarihan ng props, guys. You can create, tawag dito, you can create multiple usage of a specific component, pero dahil dynamic yung props, pwede mong iba-ibahin. Kahit tawagin mo siya 100 times sa application. That's okay. Okay? Yan. Ano tayo? Ito. Yeah, we just did it. Compose. Ay, sorry. Naunahan ko pala, no? Naunahan natin. So, hindi natin kailangan sa play. Hindi ko alam na may ganito. Hindi ko alam. Okay, so halos pareho ng ginawa natin. Naisip natin. Yun lang ako na channel. Kasi yan lang muna ako. Hindi ko. Kaya ako. Extracting components. Don't be afraid to split components into smaller components. Okay, for example, consider this comment. So,
meron siyang comment component na hinataw niya lahat doon, ano? Nandun na. Todo pati patu-panabla na, no? Pero, the good thing sa React is, dahil composable siya, what I mean composable is parang Lego, guys. So, pag bumili ka ng Lego, pwede kang bumili ng buo na, but yeah, sometimes, most of the time, hindi pa buo, di ba? Meaning, tapos, yeah, iba-ibang part, binubuo mo na siya small, tapos, yeah, pinagkakabit-kabit mo yung mga nabuo mo na. So, parang ganun yung React, no? So, binuo mo na yung left hand, binuo ng kapatid mo, binuo ng nanay mo naman yung sa bandang body part, binuo mo yung right hand, binuo ng tatay mo naman yung feet, diba? So, ganun. Then, pag kasama-samahin nyo na ngayon, and that's your whole component. But this one, ang analogy nito is binuo mo yung Lego one time. Hindi mo binuo pa isa-isa, kaya binuo mo siya, no? From feet to head, no? Ganon mo siya binuo. That's okay. This will work, okay? But the thing is, ganito. Kapag maraming ano to eh, maraming hindi naman marami, meron tong mga disadvantages, okay? So, one, full siya. So, pag aayusin mo ngayon sa image, pag pumalpak yun sa image, yeah, palpak lahat, ano? Kasi part siya ng single component eh. For example, may sarili siyang function, may sarili siyang component, yeah, it's nice, no? Okay, yeah, yun nga, iniwalay niya rito. Then, avatar. So, I'm thinking, hihiwalay niya pa yung isa. So, username, hiniwalay niya ito, no? Gumawa siya ng sariling component na may format date, yung comment, and the user info. Tapos, yung avatar, sinama niya sa user info. Okay, got it. Tapos, yung user info, yun na yung lahat. Okay? Nice. Okay? Okey-dokes. Ano yun? Yeah. So, pwede natin itong gawin. I-chop-chopin natin. Okay? Oh, yeah. Sige. Subukan natin gawin. But hindi na natin ulitin lahat to. So, gawin natin yung ano. Gawin natin yung tulad ng ginawa natin kanina. Okay. So, yeah. Hiwalay natin si avatar. Okay. Gawin natin itong ano. Author. Tapos, si author, meron siyang, okay. Author, text, saka date. Okay. So, author is object na may avatar URL na gawin natin sharp. Naglalagay ako ng ano, naglalagay ako ng tawag dito, default properties. Tulad ng ginawa ko kanina. Tapos name, palitan natin siya. Gawin na siya tulad na user. Oops. Oh, okay. So, sorry. Should be like this. Yan. Sorry. Okay. Tapos, text. Text is, can be a blank string. Then date is date. Pwede itong new date, tapos ganito. Sorry. Hindi ito dapat ganito. Lagi ako nagkakamali. Yan. Tapos, gawin natin to isostring. Okay. Yan, no? So, nilagyan ko lang ng, guys, nilagyan ko lang ng tawag dito, ng default props. So, pwede natin ito tanggalin, yung props dot, kasi paulit-ulit siya, no? So, props dot author dot name, meron yan, props dot text, and date na lang to. Yan. Data, no?
Sorry. Yan, parating na tayo sa state. So, format date. For some reason, yeah, hold natin yan. Wala tayo yan eh. Okay, no? So, okay. So, ngayon, yung kunin natin tong avatar. Avatar na lang, guys. Pwede na yan. Control X natin. Gawa tayo dito ng function, avatar, na tumatanggap siya ng URL. Then, ito ay, yun na lang, no? Tapos, return natin to. Yan. Saka name, no? Sorry, lagi kong kinokolon. Kamutin na to. So, name is can be user. Okay. So, dalawang beses natin nilagay ito, no? So, dalawang beses natin nilagay itong user. So, we don't need this, no? Saka to. Bakit? Kasi nga, sure na tayo na meron default props doon sa comment, no? So we don't need it. So dito, lagyan natin yung URL. Then dito, lagyan natin yung name. So explain natin. So kanina yung avatar, yung image nandito, ginawa natin siya, tinago natin siya sa pangalang avatar. Okay? So ngayon, pwede natin gamitin yung avatar component na yon. Tapos pwede na tayo magpasa ng URL. Ano yung URL? It is author.avatar URL. Then, ano pa yung pwede natin ipasa? Name. Name. Author.name. Nice. Okay. So, hindi pa nagtatapos doon ng kwento, no? Kailangan natin siyang i-render dito sa comment. I mean, as comment. Okay. Ito, mas marami na siyang properties, ano? So, author, of course, and it's an object. So, object yan. So, isa munang curly braces at isa pa uli. Avatar URL. Hanap tayo dito ng image. This one. Copy natin image address. Copy image link. Ang haba. Nadali tayo doon. Ganun siya. Okay. That's okay. Kaya ating gagana. So, name. Name is JC. Okay. Yeah, sorry. Haba. Sorry. So, after author, meron tayong text, which is just a string. This is my comment. Then, date. Let's leave date na lang, no? Walang date, no? Kasi meron tayong default dito. Okay, let's try. Error na ito. Wow. Laki, no? So, JC. Nakita nyo ba? JC React, this is my comment. Yeah. So, dahil doon, no? Lagyan natin to ng something. Style. Ayan. Tapos, yung style is out of the box na yun. No, install natin itong as a React na siya. So, width is 40 and height is 40. Okay, try natin ulit. Yun. Okay. Goody. So, ayun guys, pansin nyo. Ito na yung JS React. This is my comment and this is the date. Yan. So, ilan siya? Dalawang component siya bago siya makarating sa ating main application. Tapos, ni-render natin yung main application. Okay? That's the power of props. Papunta tayo sa stage. Okay. Teka lang. Sabi doon, props are immutable. May sinabing gano'n, di ba? Ano yun? Dali read only. Tama ba? Read only.
Co-immutable. Kamote. Read-only, no? Yung sinabing read-only, no? Ba't di ko ma-search, no? Anyways, for example, consider, okay, ano yun? Bandang dulo, no? Bingo, may dash. Props are read-only. Yeah, props are just pinapasa mo lang. So, the props alone, you cannot change it without any hack, without any custom function to change it. Okay, I'll explain later. Whenever you declare a component as a function or a class, it must never modify its own props. Okay, that's tama yun, tama yun. Consider this function. Yeah, in contrast, this function is impure because it changes its own input. Okay, huwag ganon. Kumbaga, hindi natin dapat binabago yung parameters. Kumbaga, kapag nag-call ka ng function, input ka, then may return ka ng output. That's it. Okay, we don't have side effects. We don't have that kind of na babago-baguhin natin yung gagamitin natin yung argument. Okay? Okay, React is pretty flexible, but it has single rule. All React components must act like pure functions, okay, with respect to their props. Okay, of course, application UIs are dynamic and change over time. In the next section, we will, the next state. So, okay naman yon. Pasa ng props. But of course, may mga part lang napakatindi na ng natin ngayon. Hindi na ng application natin ngayon, di ba? Marami ng application ang umalis ng desktop, native desktop, at pumunta sa web. Kasi yung web, naging sobrang powerful. Diba? Yeah, mabigat, malakas mag-consume yung Chrome. Yeah, but that's because pinaunlad nila ng gusto. Yeah, kaya ang web developers, isa sa bigla nag-boom. Kasi nga, you don't need to install anything. Yeah, mag-install ka lang ng tag dito, Chrome, and parang ang layo mo na magagawa, di ba? So, even di ba? Sa Chrome nga, may meron kang, code sandbox. Di ba? Meron ka ng editor sa Chrome. So, you don't even need to install, VS Code kung sakasakali. Di ba? Pag lumakas to sa future, yung internet natin, sila yung So, yeah, pag lumakas to sa future, internet natin, 5G, consistent na and everything. And the rendering of this kind of application is napakadaling trabaho na para sa internet, no? Wah, ganda nun, di ba? Pero mo lang kailangan, pwede ka na mag-code. Yan, pipili ka na application dyan. May code sandbox ka na. And you can type. Alam ko, may dito, may tawag dito. Dali. Hindi tayo. Meron din tong ganito, yung IntelliSense or something. So, it's just a matter of time para mag-load lahat. IntelliSense, ganyan. Mag-load pa. So, para ka na rin may browser. Okay? So, balik tayo doon. State and life cycle. 916. Kaya na. Wow. Dude. Init. So, yung example kanina. Ganda na ito eh. Okay, this page introduces the concept of state and life cycle in React. You can find the detailed component here. Consider taking clock example from one of the previous sections, the rendering elements. We have only learned one way to update the UI. We call react.dom.render to change the render output. Yeah, that's one. Ulit-ulitin mong tawagin yung react.dom.render. But they made, of course, meron silang better way para hindi mo kailangan ilagay sa set interval lagi. Kasi hindi
Ang changes naman, hindi naman lagi sa set interval, ano. So, merong on click, di ba? On drag, di ba? On mouse enter, on mouse leave, kung cover ka, ganyan. So, yeah. Ito yung kanina yung ginawa natin. In this section, we will learn how to make the clock component truly reusable and encapsulated. Yeah. Reusable siya. So, maybe pwede magpasa ng props, ganyan. Pwede mong gawin, wala sa loob yung React DOM render, nakalabas siya. Yeah, let's see. It will set up its own timer and update itself every second. I believe ito for example the last time. Okay. React DOM. Tapos set interval, tick. Yep. Okay. Yeah, almost same pa rin to, no? Nalagay nila yung tick doon. However, it misses a crucial requirement. The fact that the clock sets up a timer and updates the UI every second should be an implementation detail of the clock. Okay? Yeah. Pahayaan nyo lang muna ako magbasa, ha? I'll explain it. Ideally, we want to write this once and have the clock update itself. That's correct. Dapat hindi ka na gumagamit ng set interval. Kumbaga, once mo ilalagay yung clock doon sa loob, then that's it. Tatakbo na siya. Okay, to implement this, we need to add state to the clock component. State is similar to props, but it is private and fully controlled by the component. Okay? So, explain natin yung part na yun. Similar to props, but it's private. Ano ibig sabihin ng private? Nasa loob ng function, yung scope. Hindi siya pwedeng pakialaman ng iba. So, kasi pag nagpasa ng props, let's go back here. Pag nagpasa ng props, okay, dito, sa avatar URL, yung author, the author is controlled by other functions. Ito, controlled siya nito. So, hindi siya controlled ni avatar. Hindi kanya yun. So, is state, this is something na pwedeng kontrolin ni avatar. For example, avatar, the avatar component. But this time, it's clock component. Converting a function to a class. Okay. So, kagandaan, sinimulan niya yata muna sa class component. You can convert a function component like clock to a class in 5 steps. Create ES6 class, add a single empty method to it called render, move the body, replace prop with this.props, and render the body. Delete the remaining function declarations. Okay. Yan. Clock is now defined as a class rather than a function. The render method will be called each time an update happens. But as long as we render clock into the same DOM node, only a single instance of the clock will be used. Of course, kapag na-render mo yan, titigil na, walang tatakbo. Diba? Yeah, we will do it. Yeah. Copy natin yan. Nabigay ko naman yung ano nito, no? Yung link sa inyo. Alam ko nandun yata sa Discord. Okay. So, yeah. Copy lang, guys. Ha? So, pag nilagay mo yan dyan, i-render mo yung clock, and refresh this. Alright. This.props.date. So, kailangan daw magpasa ng date, no? New date. Let's try this. Okay, so it's 9/21/29 and it's not updating. Kasi hindi pa siya dynamic, eh, no? Right? Ano yun? Yeah, ito. The render method will be called each time. Yeah. This is class. Okay? Kapit lang, ha? Magpa-function tayo. So, ito yung class component. So, para daw magkaroon siya ng something dynamic, which they called state, kailangan natin maglagay ng state. Okay? So, saan nilalagay yung state? Ito. Ito nyo, guys. Ito. Yan. So, pwede natin niya i-copy. Kakopy ako, guys, kasi pag tinet ko lahat, hindi tayo makakarami. Okay? So, okay, hindi ko na-copy yung huling curly brace. O, na-copy. Yun, na-copy ko pala. Sorry. Sa taas. So, nakita nyo dyan.
constructor. So, yung constructor, guys, dito ina-assign kung ano-anong part, kung ano-anong properties or fields or parameters yung tatawagin. Kasi in-extend natin yung di ba? Extend natin yung clock to be a part of the component. So ngayon, kung ano yung props na papasok kay clock component, kailangan tawagin din natin siya kay React component. Yeah, it is what it is. Ganun yung gusto na React. Para makilala ni React component yung mga props na darating, kailangan mo tawagin yung super. Ibig sabihin doon, aside from the clock component na magkaroon ng props, yung mga props na yun, whatever props na meron siya, bukod sa clock component, kailangan mo rin siyang ipasa kay React.component. And the way to do that is super keyword. It's a given, okay? Galing na siya sa React. Meaning sa super is you are calling the parent component, yung pinag-extendan, yung pinagkunan ng inheritance, same props. Okay? Yeah, ito yung mga nasa class components. Kaya ayawan mo to later. So, ayun, nagkaroon na tayo nun. Note how we pass props. Class component should always be the base constructor with props. Should always call the base constructor. Yeah, ito yung sinasabi ko. And then, yeah, let's try, no? Pinapatry nyo na sa atin. And, yep, wala pa rin dyan mangyayari. Of course, nagbago yung date kasi nirefresh ko eh. But still, hindi pa rin nagbabago-bago yung state. Tama? So, yep, let's try to continue. Next, we'll make the clock set up its own timer and update itself every second. Okay to guys, kapit, no? Medyo mabagsik to, no? In applications with many components, it's very important to free up resources taken by the components when they are destroyed. Wow, no? Alam ko, una ko ito nabasa, ibig sabihin ng destroyed. Ba't ka magde-destroy, no? Mga destroy, no? Yeah, it'll be tough. Time out lang. Pubukas na ako bintana. Init na. Aling ko. Aray. Okay. Looks. So sabi dito, it's very important. Yeah, something same about sabi dito, garbage collection ng mga languages, no? Pag hindi na ginagamit yung variables, delete, tapon na. I-allot na yung memory sa other upcoming variables, no? So yun yan. We want to set up a timer whenever the clock is rendered to the DOM for the first time, okay? Pag nag-mount, no? Pag nag-render. You also want to clear the timer whenever the DOM produced by the clock is removed, unmount. Ano yung mga unmount, no? Kailan naalis yung component diyan, no? Bakit aalis yan, sir? Ano bang gagawin yan? Okay. One of the possible way na mag-unmount siya is pag na-refresh mo yung page. Pag pinag mo i-refresh, momentarily aalis yun. I-render niya ulit. So that's unmounting. So, pag nag-refresh ka or pag lumipat ka sa kabilang page, that's unmounting. Okay? We can declare special methods on the component class to run some code when a component mounts and unmounts. So, ito na. Ito na yung masalimuot na part. Nung nagka-class component ako, actually, even ngayon, pag gumagamit ako ng use effect sa mga component with mga life cycle, feeling ko may mali na. Yan nakakaba eh. Something na, ito yung mga bagay na hindi sila, pwede silang masira anytime. Alam mo yun? Na, ito kasi, yung code na to, yung comment, yan, walang duda. Diba? Wala kang duda dyan. Whatever refresh gawin mo dyan, iyan yun, no? Hindi yan magbabago. Diba? So, hindi ka ganong kakabahan dyan.
Pero pag gumagamit ka na ng mga life cycle na pwede na may mabago without touching it, meaning meron ng sarili, parang may sarili ng isip, may sarili na siyang gagawin, depends on the timing na hindi mo naman ginagawa. Yeah, that's something. So, yeah. Lagay natin yan. Okay. Bago natin to gawin, alright. Kaso yung unmount, di natin masubukan. No? Gawin natin yan. Okay. Okay, did mount. Will unmount. Okay. So, mag-console log tayo sa render. Console log. This is render. Okay. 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 Yan. Okay. This is did mount. Dito. Unmount. Yan. Will unmount, no? Will, dapat may will. Okay. Sa mga natutulog na, laro tayo. Sino unang tatawagin? Chat na lang. Yeah, you can chat everyone. You can join. May free may free secret. Basta secret lang. Nasa puso ko lang eh. Anyway, yeah. Sino unang tatawagin pag na-refresh ko? Sino console lagi yung unang mag-print? Sige lang, guys. Huwag niyo isulat yung component kasi try nyo dyan, ha? Okay lang. This is render. Okay, so first is this is render. Base kay Jojo. Hindi. Huwag kang matakot, Chantal. It's okay. Yeah, go. Si Jojo nga, meron na this render. Wala namang parusa yung magkakamali. May gift lang yung tatama. Incentive naman, hindi punishment eh, pambira. So, incentive system tayo, no? Yeah. Okay. Isa lang, pambira. Ilan tayo dito, guys? Dali na. Yeah. Patunayan yung gising pa kayo. Sige. This is lead mount. Okay. Lead mount. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Ano yung second? So, first kay Jojo is render. First kay JM and Joseph did mount. So, what is second? And hindi ko natanong yung third, of course. Ding. Oh, kayong tatlong sumagot ng ng first. Bigay kayo ng second, ha? Okay, si Jojo. Did mount. Second is did mount. Okay. Second is did mount. So, your second JM is will and mount. Okay. Joseph will and mount. JM. Yeah, guys, this is an important knowledge on React class component. The thing is, yeah, it's okay. Meaning, kaya nga tayo nandito eh, para matuto, no? Yep. Okay, yeah, let's go. Let's refresh the page. Okay, and let's put in and let's remove warnings. And lagyan natin. And refresh. Okay, so first is render, guys. Kailangan niya muna ma-render. So, kailan tatawagin si did mount? Kapag na-render niya na lahat, top to bottom. Okay, anong top to bottom?
from this div up to hanggang sa lahat ng children niya. Okay? Pag na-render niya na yon, ibig sabihin lang, pwede nang tawagin si did mount. Okay? So, sir, bakit pinaghiwalay pa yon? Okay? May mga instance na meron kang gustong baguhin. Meron kang baguhin doon sa mga ni-render mo pagkatapos mo silang i-render. Okay? Okay? Ngayon, hindi mo sila pwedeng baguhin hanggat hindi pa sila naka-render. Magkakaroon ka ng unknown error, undefined, cannot find, blah, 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 blah. So, ang logic is, kailangan mo silang ma-render from top to bottom at saka tatawagin whatever gusto mong tawagin doon sa component did mount. Okay? Okay, clear? So, si Jojo ang may Angel's Burger, no? Buy one, take one. Yun yung premyo eh. Buti na lang, malapit si Jojo dito. Nice, no? Zero lang, guys, zero lang. So, lang, pampagising lang, no? So, nasan ngayon si will unmount? Wala pa, kasi hindi pa siya mag-unmount eh. Okay? Okay? So, ngayon, tingnan natin ngayon. Tingnan natin kung kaya niya magpakita pag na-refresh ko siya. Bilisan niyo yung mga mata niyo. Alam ko na. Pwede natin tawagin si debugger. Let's see after, no? Okay. Alright, no? So, ngayon, tawagin si debugger. Refresh. Okay, so wala siya. Hindi talaga. Hindi kinaya. Ayun. Sobrang bilis eh. No? O kaya debugger muna. Debugger muna. Okay. Wala talaga. So, hindi siya debugger. Ayun, debugger. Okay. Tingnan natin to. Breakpoints. So, kailangan natin malaman. Alam ko na, guys. So, gawin natin. Ito. Try natin. Alam ko, pumipigil to ng action eh. Okay, let's try. Ba't ganun? No? Ayaw niya, no? Ayaw talaga niya. So, si will unmount kasi tinatawag siya pag aalis ng component. Kasi sobrang bilis, nakaalis na yung component, hindi na nagpapakita tong whatever code nito. Nag-iisip ako ngayon ng way para natin to. Normally, kailan tinatawag yung will unmount? Minsan meron kang gustong linisin, like gusto mong linisin yung subscription mo, kumbaga nag-subscribe yung page mo sa ganitong websocket, then kapag nag-unmount, gusto mo mag-disconnect. Okay, so ganon. Ano pa? Analytics. For example, aalis na sa page si user mo. Okay? Gusto mo nang tawagin yung unmount. So yung unmount, gusto mo sukatin gaano katagal siya nag-stay doon sa page. So pagdating niya sa page, sa render or sa component did mount, sinimulan mo yung timer mo. 1, 2, 3, 4. Then, nung lumipat siya sa kabilang page, at i-stop mo yung timer mo, tatawagin mo sa component will unmount. Makikita mo ngayon, si user A, nagtagal sa buy page. Kunyari sa Lazada, no? Nagtagal siya sa pagtingin ng specs, sa specification page ng 6 seconds. Okay, nagtatagal pala siya doon. Kung nagtatagal lang normally, nagtatagal ang mga users doon tayo maglagay ng ads. Tagtarin natin ang ads. Okay? Kung mabilis lang si user sa ganitong page, huwag tayo ganun maglagay diyan. Yan eh. 'Di ba? So, for example, sa Facebook, kung nag-scroll ka ng mga videos, nagtagal ka sa isang video, nakita ng Facebook, na-measure nila yung bago mo scroll. Mahilig ka pala sa ganitong video, okay. Susunod na panood mo, puro ganitong video ibabato namin sa'yo. Tinitingnan nila yan, guys. So, bago magbitaw yung component, nandun yung analytics nila para makita
kung gaano ka nagtagal. Yun. So, that's another one use of component will and mount. So, yeah. No? Brutal no? Kumbaga, pinag-aaralan ka na. Yeah, data mining. Yeah, analytics. Yeah, kung may gusto mag-unsubscribe. Sa application na gagawin natin, ang kanyang function ay, alam ko, pang cancel ang set interval. So, sa component did mount, sorry. Sa component did mount, dito niya ngayon inassign yung timer. Okay? Then, sinimulan niya ngayon mag-tick. Wala pa yung function na tick. No? Wala pa yung method na tick. Then, naman dito, sa component will and mount, dito naman niya i-clear yung timer na yun. Because intervals in JavaScript, you can set them and then you can clear them. Kasi kapag hindi mo clear, tuloy-tuloy yung tatakbo, guys. Walang humpay. Kahit umalis ka na sa page, tumatakbo yun sa background. So, ano ibig sabihin nun? Kakain siya ng resources ng iyong clients, ng iyong users. So, magtataka yung users mo, bakit pag ginagamit ko tong app na to, bumabagal ako. Bakit pag ginagamit ko to, parang nag-hang yung computer ko? Baka may mga naiwang subscription na hindi in-subscribe. Yeah, nag-busy. Okay, nag-busy. Anong nag-busy ba? Nag-disconnect, mga ganun yung sabihin mo. Nag-disconnect sa server, ganyan. Yeah, pwede siya. Pwede pang disconnect tong will and mount or yeah, hindi ko lang exactly yung tanong. Anyway, yeah. Ganun guys, no? So, madalas kiniklear tong interval, kiniklear yung mga time-related something, yung consistent call. Kasi nga, tuloy-tuloy yan. Kakain yan ng resources ng yung clients. So, yeah. Okay. Note, how we save the timer ID, type into them. Okay. Yan. Ayun, no? So, dito, sa tick, gumagamit siya ng nagsiset lang siya ng new date doon sa date set state natin. Okay? Actually, ang pangit ng example na ginamit nila. No? Sobrang hirap. Ang pangit ng example na ginamit nila for state. Kasi hindi mo na nila dinahandaan yung readers nila. Paano gamitin yung state. Sinabay nila yung state sa life cycle. But yeah, let's create state later. Yes. Okay. Okay. Copy na lang natin to. Yan. Okay. Alam ko gagawin din to sa functional component, I think. Hindi pwedeng hindi. Okay. So, ayun na. Nag-declare tayo ng tick method. Wherein yung tick method, binabago niya yung state. So, yung JavaScript, yung React, meron siyang set state out of the box. Okay, galing yun sa component. Nag-DC. Yeah. Yung kanina pa yun, di ba? Okay. Yeah, hindi na internet naman ako, no? Hindi naman ako yung nag-DC na sinasabi ni Jefferson, no? Oh, yeah. Okay. Kala ko tungkol sa React. Anyways. Yeah. Yun. So, makita nyo rito, yung date dito, yun eh. Pinapalitan niya ng new date. So, ngayon, tatanong nyo, sir, paano tayo makasigurado na every second yan? Di ba? I mean, ano yan, baka half a second, ganyan. So, para makasigurado, sa component did mount, tinatawag din this.tick every 1 second. Okay? Let's go. So, refresh natin ito ngayon. Teka lang. Yan. 10. Tinatawag yung render. Nakita niyo yan? 7, 8. Yeah. But the thing is ganito. Bakit hindi nag-update? May makakasagot ba, guys? Bakit di siya nag-update? I mean, nag-update sa render. Ito.
Tinatawag siya, pero hindi nag-update sa UI. Okay, may ano, may price. Angel Speed, ano? Same lang siya kasi, ano ano ba i-update? I-update natin to. This is hour, minute, seconds. So, mapapansin nyo, nag-update na, 57, 58, 59. Sabihin, tinatawag yung render.time eh. Kaya siya may number dyan. But the thing is, kung tinatawag siya, bakit hindi nag-update sa UI? Sige guys. Isa pa. Ano yung mali sa render natin, guys? Render once lang kasi. No? Hindi na siya render once ngayon, bro. Kasi, yung component, nag-update na to. So, sa React, pag iniiba mo ang state, pinatawag ng React automatically yung render function. Yung render method. Sige guys, sige lang. Ito. Sino dito yung alam yung sagot, pero ayaw sabihin kasi nga, nabasa niya na dati. Or, nahihiya lang. Let's go guys, sige lang. It will be nice. May angels ulit. Yeah. Si Jojo, si Rodolfo, pag nakita kami yan, lilibre ko yung angels. Sa unang kagat, tinapay lahat. Sa huling tikim, tinapay pa rin. Wala guys. Anong mali sa UI natin, sa render? Okay, no? So, kung papansinin nyo, yung ating UI ay yung date siguro sir, no need na. Okay. Sa UI, napapansin nyo, props pa rin guys. So, kailangan natin gamitin na yung what? Yung state. Yun. Di ba? Okay? Tapos, gamitin natin yung ano yung sabi niya? To local date string. So, state na dapat yung ginagamit natin. So, hindi na kailangan ng props. So, we don't need this. Yun. Okay? So, try natin ulit, no? Tapos mali, ano? Sorry. Mali yung date. Sorry. Ano yung kanina? So, babaguhin lang kasi natin dun yung state saka props. To local time string. Okay, state. Then, tanggalin natin ito. Ayan. Sorry. Yan. 1, 2, 3. So, hindi na natin kailangan tawag-tawagin yung render ulit. Yung React DOM render. Remember, at this one. Kasi, the React itself, meron siyang mechanism to update the UI just using the state. Kailan yun? Pag nakita niya na nagbago yung state, okay, nagbago yung value ng state, any of it, i-render niya, tatawagin niya yung render function. Okay? At ano yung state na yun? Ito, date. Okay? So, paano nagbabago yun, sir? Kasi nga, okay, kasi ang hirap ng example na binigay nila. No? So, nagbabago yun kasi nga, pag mount ng component, sinabi mo sa browser, pwede bang gawin mo to kada 1 second? Itong this.tick. Okay? So, after 1 second, pagka-refresh natin, pagka-render ng page, after 1 second, bibilang si set interval 1 second. Okay, gagawin ko na yung tick. Okay, 1 second ulit. Gawin ko ulit yung tick. Okay, 1 second ulit. So, once lang tinawag to, guys. Pero, dahil ginawa niya to, sa loob ni browser, naglista siya ng gagawin niya. Nilista ni browser na
tatawagin ko itong this.tick o yung tick function every 1 second. Okay? So, clear yun. Then, the thing is, yung tick function, ano ginagawa niya? Nagsiset state siya. Binabago niya yung state. New date ng new date. So, pag kumukuha ka ng current date every 1 second, ano lang yung pagkakaiba nila? Lamang ng 1 second, yung ginawa mong bagong date doon sa previous date. So, palit ng palit. Tuloy-tuloy. 1, 02, 03, 4, 5, 6, 7. Yeah? Ganon. Nag-update yung state. Kaya nagre-render ulit. Ano dahilan? Kasi nga yung set interval na sinet mo sa browser. Okay? Yeah. Tanong, guys. Maganda at some point yung example kasi nadaanan lahat, hindi na lahat. Nadaanan natin yung dalawang life cycle. Tapos nadaanan pa natin yung state. But it's not easy. Yeah. Okay. The thing is, yeah, masakit talaga sa banks. Yeah. The thing is, dito galing si function components. Yung use effect, dito galing yun. Yan sa mental model na yan. Yeah. Stuff, okay? So, but yun nga. So, yun nga, di ba, wala na akong ginagawa, taas kamay ako, pero gumagana pa rin yung app, nag-update pa rin. So, gagawa nyo nung component did mount na nag-set ng interval, natatawagin yung function or yung callback function na interval kada 1 second. Okay? Guys, question. Oh, guys, ilang beses na ako na interview as front-end developer. Okay? Daming beses na. Hindi noon, yung wala pang functional. Even may functional alam ko. Kakalala ko. Walang sumablay. Lahat may ganito. Lahat may component did mount, will unmount, state and everything. Yeah. Meron pa mga live coding. Tapos tatanungin sa'yo, anong state na dito sa line na to? Then after the second line, anong state na dyan? Ano yung nabago sa state? Yeah, ganun. Live coding. So this one, I still believe na importante kasi nga, ito yung basic ng React. Yeah. The good thing naman sa atin, guys, tinuturo naman natin. So, yan, sinasabi ko lang sa inyo, hindi para takutin. Hindi ko din para takutin. Sinasabi ko sa inyo para sa, just in case, di ba? Ma-interview ko sa iba yung company na gumagamit pa rin ng class component. Yeah, you know how to explain, bakit ganun, bakit ganyan, and yeah. Sir, yung component will unmount, yun ba yung parang cleanup? Yes, siya yung parang cleanup sa use effect. Exactly. Papa-examine ang cross-class function component ang alam mo. Yeah, papa-exam. Yeah. Yeah, but yun nga. Sige. Pakita natin mamaya sa function. Functional component. Yeah. May tanong pa. Dali na to. Medyo nuggets naman. Okay na, no? Matindi, no? Diba? Yeah, guys. Ano pa yan, no? Saan ginagamit yan? Bukod sa interval, ano? Baga, sir, yan pa talagang component did mount lang. Gagamitan ng set interval. Very rare. Okay, so, sobrang rare yung ganyan instance. Sir, saan gagamitin yung component did mount? Just lang sabihin mo. Okay, saan ginagamit ng component did mount? Okay? Niload mo yung page, kinlik mo yung page, or pumunta ka sa isang page. Then, yung page na yon, kailangan mag-asynchronous call. API call. Kailangan tumawag sa server. Diyan nilalagay yon sa component did mount. Okay? Okay? So, sa component did mount, nilalagay yung call ng server. Madalas. Bakit, sir? Yan yung pinaka-ideal na place para gawin mo yun.
Bakit naman? Kasi naka-render na lahat. Lahat ng HTML mo, lahat ng elements mo, nandun na. Nai-render na. Panahon na para lagyan ng laman. Okay? So, habang nire-render mo siya, pwede ka magkaroon ng state ng pangalan, loading. Na kapag ni-render, pag tinawag mo yung asynchronous page, asynchronous server, tinawag mo yung server asynchronously, i-on mo yung loading, pagka-receive mo ng response, i-off mo yung loading. Ganon. So, dyan din ginagawa yun sa component beam mount. Kasi, naka-render na siya. Sample tayo. Tigil na muna itong clock na to, no? It's really tough, no? Para sa akin, itong clock example, it's tough for beginners. It's even tough, kumbaga, tough na nga ito pagdating sa, mahirap ito sa JavaScript eh. Dinala mo pa sa React, no? Tapos nilagyan mo ng mga bid mount. Dude, gotta be kidding me, no? So, yeah. Example tayo ng state and component bid mount na hindi ganun, yeah, I don't know. Hindi ako makangako, no? Hindi ganun kahirap. But yeah, let's try. Fake JSON. Yeah, fake JSON. Dito kasi may mga libreng ano to eh. May mga libreng API dito na pwedeng tawagin, guys. Nasaan yun? Okay, tagaling. Ayun. So, 100 posts. Dami yan, man. Dito tayo. Yeah, 100 users. Yeah, makita nyo rito, guys. 100 users, ID, name, username, email. Tagalang. Address. Yep. So, yan yung makikita natin pag tinawag natin to. And I believe, leave this page na. I believe meron na tayong call dito eh. Saan yun? Yan. Yayin na lang natin to, no? Component bid mount. Tapos, mag-fetch tayo dyan. Then, ang i-fetch natin is users. Okay? Copy natin yan. Palitan natin to. Explain ko. Don't worry. Then, dito, tatanggalin natin to si clock. Huwag natin tanggalin si clock, no? Tinanggal ko naman na interval. So, dito maglalagay tayo. Yeah, baka lalo kayo malito. Tanggalin na natin. Maglagay tayo ng loading. Loading is false. Okay, then data. Users na lang. Users is an empty array. Okay? So, dito sa fetch, it is an asynchronous call to the server. Okay? So, pag nag-fetch ka, yeah, makukuha mo yung mga data na yun. Okay? So, ang gusto kong kunin, itong users. So, I need to get this. So, it is an array of 10 objects. Okay? 6, 7, 8, 9, 0 to 9, that's 10. Alright, so, console.json, instead na console.json, dito tayo, gawa tayo ng isa pa rito, save users, okay, tapos yung users natin dito, users, tapos, an array, then, this, that set state, users, no? Okay, gawin natin to para hindi nakakalito. Fetch users, no? Yung mga nakuha natin users, mga na-fetch natin from the fetch operation. Fetch users. Okay? Another natin na gagawin is yung loading, no? So, dito, sa simula, mag-set tayo ng this.setState loading is true. Okay? Kasi, bakit? That is the time na tatawagin mo yung server. So, mag-loading true ka ngayon. Mamaya gagamitin natin. Mamaya papakita natin bakit may loading true. Okay? And then, dito, guys, dito. Okay. Tapos, loading false na rin pala natin dito. No? Pag nag-save na tayo ng user, should be loading false. Okay? Alright. So, dito, yung JSON na yan yung users, no? So, bibira na natin dito yan. So, this, that, save users, then, lagay natin yung JSON. Okay? Then, dito,
ilagay natin dito. Itong component na to, gawin natin conditional rendering. Ano ibig sabihin ng conditional rendering? So JavaScript, merong truthy values at merong falsy values. Okay, tanong para magising. Magbigay ng sample ng falsy value sa JavaScript. Falsy value. Magre-return siya ng false. Pag chinek mo siya sa yung boolean niya, yung boolean value niya, re-return niya false. Ano sample? Wow. Null, that's correct. Null. Now it's a falsy value. Undefined, that's correct. Sige pa. Yeah, baka matanong sa interview yan. Yes, no? 0 is a falsy value. Correct. Not a number is a falsy value. 0, not any. Okay. Di ba true or false? 1 or 0 lang. Yeah. 0 is a falsy value, but yung true value is not only 1. The rest of the numbers. Empty string. That's correct. Okay? Nice, no? So, nakita ko yung mga gising, no? Hindi, biro lang. Alam ko gising din iba. No? Yeah. Okay. So, this that set state that loading. Okay, yan ang nakita nyo, nag-i-intelligence. Then, mayroon tayong dalawang ampersand. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin lang nun, pag yung loading is true, tawagin mo tong pangalawang expression. If loading is false, never mind. Huwag mo na tignan yung pangalawang expression. False na eh. Hindi na babasahin nandiyan. Wala nang pake si JavaScript kung false to. Okay? So, ngayon, ano lalagay natin dyan? Loading. Loading, tatlong tuldok. Okay? So, ngayon, ano gagawin natin doon sa ating mga users? So, yung mga users natin, gawin natin, i-map natin. Ano? Is that state that users that map. Okay? Then, gawa tayo ng user dito. So, kada user, i-map natin siya as hindi. Oh, yeah, pwede. So, gagawin natin, ikulong natin to sa UL component, unordered list. Okay? Then, kada user, lalagyan natin ng, tama ba? Yeah. Kada user, ikukulong natin sa isang LI. Okay? Alright. Then, sa loob ng LI, maglalagay tayo ng multiple div. Dalawa lang siguro. So, first natin, tingnan natin laman nito to check. First is the name, ano? So, lagyan natin yung name. So, user dot name. Okay. Ito naman, user dot email. Okay. So, meron dalawa. Okay. Sorry. Kailangan natin kulong dito to. Yeah. JS feature yan. And yes, medyo latest yan. Tama ba? Conditional rendering is, conditional rendering, the word itself, the phrase itself, nandun na siya since the beginning, di ba? Conditional rendering is simply render it if this is true. Do not render it if this is false. That is conditional rendering. Or, baliktad, if this is false, render mo to. If this is true, wag. Ganun. Since the beginning of JavaScript, meron na tayong conditional rendering. Okay? So, may if-else statement na tayo eh. This is just simply parang if-else statement, pero shorthand. Parang gano'n nangyari. Yep. Okay. Then, sa React, meron siyang weird. Well, actually, hindi siya weird exactly. Meron siyang weird na property na kailangan mo ilagay. Yung key. Bakit ganon? So, kay JavaScript, it is required that you assign a unique key sa bawat elements dun sa array. Bakit naman, sir? Ngayon si React nyo to. Isa sa nagpapahusay ng kanyang algorithm is yung pagkakasunod-sunod ng mga elements, nilalagyan niya ng ID or key.
For example, ano ibig sabihin na? Yung H1, mauuna bago dumating yung UL. Ito, yung H1 na to. Una siya rito. Okay? So, may key si H1 na pang-una sa UL. Kumbaga, magkakaano sila, magkakakilala sila para sila nakapila. Okay? So, pag ni-render uli, di ba nakita nyo kanina yung sa clock, ilang beses tinatawag yung render. So, pag ni-render uli, okay, and nakita ni render function na merong map. So, ang gagawin niya, naka-array, i-check niya kung tama yung pagkakasunod-sunod ng key. Dapat hindi yung nagbago. Bakit? Para efficient yung pagpapalit niya ng mga nagbagong elements. Kasi may algorithm sila eh. So, pag walang nabago, okay, then the key nag-stay doon, yeah, sobrang efficient. Pero pag pabago-bago yung key mo, or wala kang key na ina-assign sa mga array of items, yan, magrereklamo si React. Kasi kung pwedeng hindi maging efficient yung algorithm niya. Okay, let's try. And explain natin later. Okay, we don't need this component will unknown. Hindi error yan. Okay, that's it, no? Try natin. So, dito tayo ngayon. Loading. Loading. Pa rin. Teka, ginawa ko ba? False. So, ginawa ko siyang false. Okay. So, hindi nakarating dito. This is render. Yan, nice. No, may problema tayo. Nag-respond na ba? Wala. Pag ito may respond na dito, wala pang response. Andiyan ba kayo? Baka nawalan ako ng internet. Nagloloko ko Converge lately. Dito pa. Nice, nice. So, sino may problema? Sila. Isa pa. Loading. Yun. There you go, buddy. Loading. Kasi yun. So, nakita nyo, nagpapakita ng mabilis na yung loading. Kasi na-load na eh. Okay, so, mamaya papakita tayo. State lang, walang mga component did mount. Ano? Mamaya yan. So, ngayon, dito tayo ngayon sa loading. May component did mount na may loading. Okay? So, ano nangyari dito? So, initially, meron tayong state with their own default properties, values. Loading as false, of course, wala namang ilo-load sa simula. That makes sense. And a blank array, of course, wala ka namang i-render kapag wala ka pa na-fetch. Depende na lang kung meron kang pre-existing. Yeah. Itong fetch, this is a mechanism or a function ng JavaScript out of the box na tumatawag ng API endpoint. Then, meron siyang then method na sa kanya, I believe kung nag-JavaScript kayo, nadaanan nyo na ito. No? So, ganun, sorry. So, yung first then method niya is used to convert the response into JSON format, JavaScript object notation. The second then method niya, doon niya na sinesave yung whatever na fetch niya from this call sa ating state. Okey-dokes. Okay? So, ngayon, pupunta tayo ngayon sa render. Kumbaga, bago pa mag-call, tinawag na yung render. But the thing is, this is rendered blank. Walang laman eh. Diba? And this is rendered as loading. Kasi nga, nag-true yung loading. Nag-true yung loading mula nung tinawag yung component did mount. Component did mount is probably gonna be cold. Bakit? Kasi matatapos yung render eh. Okay? So, tinawag siya, then, yep. Then, dito sa pag-save ng users, ginagawa natin false yung loading. So, makikita yun ni render, ni React na, nagbago yung loading. Nagkalaman yung users. Dati blank array, ngayon yung users na puno ng 10 users. Gets? So, ngayon, eto, false na to ngayon. So, hindi mo na makikita yung loading. That's why may loading spinner sa mga website. So, habang video mo natin yung response, makikita mo doon loading. Yeah. Tapos, ina-update na lang yung later.
Yan, tanong guys. Teka, ano yung better example? Yung clock. About state and baka kasi mali ako eh. About state and component did mount. Ano ang better example? Yung clock o itong API call? Pareho lang, no? Better example, text render. Yeah. Text render. You mean ito, itong API call? Text render. Yeah. Yeah, medyo mabigat na kasi may set interval na yung may out of the box API na ginagamit. Okay, I think we're going to to function. Yeah. Hindi na ito, guys, no? Para din tong Udemy, no? Goodbye class component. Yeah. Para tong Udemy, guys, na live, no? Kapit. I'm thinking of sharing it, sharing this to Facebook groups ngayon, ganyan. Yung ginagawa ko dati. Kaso malakas kumain ng resources. Oo, problema, kaya kung may friends kayo na gusto nyo share nito, papasukin nyo na lang dito. Pag sa mga Facebook, mag-set up ako ng OBJ, ganyan, Facebook Live, po, hindi ba? Dapat deprecate na yung class component. Maraming masisira, pati Facebook, no? Ay, hindi ko pa sure. Kung na-convert na ng Facebook lahat ng class component nila into functional, I think hindi nila gagawin, but they are so brave pag ginawa nila. Bakit? Walang effect sa client eh. Yeah. Ano effect sa users nun? Convert mo yung class to function, so what? Mag-i-increase ba yung sweldo nila? Mag-i-increase ba yung di ba? Okay. Maraming haka-haka dyan sa And going back muna tayo sa class. Hindi nila i-deprecate kasi sila mismo kailangan nila na nandun pa rin yun. I believe marami pa silang class components sa Facebook app nila. Even in their React Native. Okay? Yung mga class component pa dyan. I am very sure. Kung hindi, sobrang tapang nila pag nire-write nila lahat sa function. Kumbaga, matitinding component did mount, component will unmount, component did update, will component update, should component update. Lahat ng life cycles na yun, gagawin mong use effect. That is tough, no? The thing is, yun nga sinasabi ko, wala siyang effect sa client nila, wala siyang effect sa users nila. No. So, ang gagawin nila, sa mga bagong components nila gagawin yun. Yeah, it's working, no? Tapos pag pinalitan mo siya, it will still work the same. So, what's the difference, no? So, yun ang mga same speed. Yeah, exactly same speed. Yep. Kung meron mong pagitan niya, napakaliit nun, guys. Sabi sa inyo. Mas baggy pa nga yung Facebook ngayon. After ng mga updates nila, di ba? Yung Facebook app, yung web, maganda yung UI. Pero, ang baggy, no? Ang daming problema. Anyways. Yeah. Okay. Sir, ano kaya cause ba't nag-down matagal? Sabi nila yun nga, yung nabura dun sa, ang pangalan nun? Yung table kung saan nakalagay yung mga nila, IP addresses nila. Doon nire-resolve kung for example, in-access tong IP address na to, in-access tong domain na to, anong IP address yung bibigay? Yeah, so that is routing issue. Then merong haka-haka. So after that, yung meron sa hindi, interview lang, 60 minutes na salbahe yung kanilang yung system nila, yung AI nila, ganyan, na nag-a-allow ng hate, racism and all. Tapos nakaka-affect. Nabanggit pa yung Pilipinas, nabanggit yung Philippines na isa raw yung Facebook sa nakapag-contribute ng 2016 election. Nabanggit yun, guys. Tapos, yun nga, after ng interview na yun, few hours, like 10 hours, in-off nila. So, hindi ko sinabing in-off, kung pwedeng in-off daw nila. That's what I'm saying. So, bakit?
may chance daw na nililinis yung content. Nililinis daw ng FB yung content. Kumbaga, ang nangyari kasi after the interview, marami nag-access, marami nag-check kung totoo yung sinabi ng interview. Dating I believe that's data scientist nila. One of their data scientists na-interview dun sa 60-minute TV, basta news, whatever. So, yun nga. Ang sabi, naglinis daw yung Facebook. And malaki daw chance na before nila gawin yun, napansin nila nag-spike yung mga, siguro nag-spike yung search about the keyword about racism, yung mga ganon, mga botohan. Nasa system nila yun, masa-search mo yun eh. Yeah? So, the thing is, malaki chance na pansin daw na nag-i-spike yung mga search on those keywords. So, nilinis muna nila. Napakatagal, guys. Sobrang tagal. So, yeah. So, nagtiis si Zack na nawalan siya ng 6 billion pero mukhang makakaligtas naman siya sa Congress trial. Yun ang sabi. Okay? Ako mismo, siyempre ayokong haka-haka. Kung sinabi nilang DNS issue, routing, so be it. Hindi naman ako mamaminosan ng point sa langit. Di ba? Yung mga ganun joke ako nakikita ngayon. Yung mga meme na hindi maganda ng -1 ka sa langit. Yeah. Okay, ano pa? Yep. Let's go with hooks. Teka, hooks na ba sunod? Not sure. State and life cycle. Oh, walang hooks dito. Kasama ang palad. Nasaan yung hooks? Ay, ang layo pa ng hooks. Sadness. Sorry, malayo pa yung hooks, guys. Dadaan pa tayo sa advanced guide. Handling events. Ano to? Yung state. Using state correctly. Yeah, wrong. Set state is correct. That's right. Okay. State updates may be asynchronous. Yeah, this is okay. Okay lang yan, guys. Okay, eto guys, mga API to na pwede nyo pwede nyo rin gamitin. State updates are merged. Yeah. For example, in-update mo rito, loading lang. So, that doesn't mean mawawala yung users. Nandun pa rin yun. Ayaw i-update ng FB ang docs nila sa function. Nagigil si Joseph. Yeah, darating na dyan, bro. Ito na yung ginawa natin. Fetch post, then fetch components, then response. Yeah, ginawa natin to. So, component din mo. Kanina lang. The data flows down. Neither parent nor child components can know if a certain component is stateful or stateless, and they shouldn't care whether it's defined as a function or as a class. This is why state is often called local or encapsulated. Yes, it is not accessible to any component other than the one that owns it and sets it. Okay, that's great. Tama yun. Ibig, kung gusto mo ng state na ilagay dun sa parent component, ilagay mo dun yung state. Huwag mo ilagay sa child, tapos saka mo hugutin, gagawa mo ng magic para makarating siya sa parent. Napakabagi nun. Daming gumagawa nun. Context na yan. Yeah, pwede mong i-ayos yung code mo na ilagay mo yung state kung saan siya kailangan, ipasa mo na lang siya as props. Mas pipilitin pa nila ilagay yung state doon sa malalim na child. Then sa kanila gagamitan ng use context. Okay. Anyway, yeah. If gumagana, di gumagana. Okay. Okay, so that's for the state and life cycle. Handling events tayo, guys. Handling events, mahalaga to. Okay. Ituloy natin yung state dito.
Yan, si Marky. So, handling events with, grabe. Wala pa tayo sa, wala pa tayo sa advanced. Ay, hindi, itong list and keys na daanan natin to. That's okay. Okay, conditional rendering, wow. Daanan na natin to. But yeah, we will still look kung pareho sa dinaanan natin. Lifting up state, component, composition versus inheritance, thinking and React. Okay. Handling events with React is very similar to handling events on DOM elements. There are some syntax differences. Okay. React events are named using camel case. Okay. So every word, so the first letter of the first word is lowercase, but yung mga susunod ay, uppercase na. With JSX, you pass a function as the event handler rather than a string. Okay, sa HTML, di ba ganito tayo? Kung nasubukan nyo magsulat ng function sa normal HTML. Which I think, guys, na importante na subukan nyo. Okay, ito. Yan. Okay, bakit? Kasi, ganito guys. Ang hirap ma-appreciate na maganda ang React kung di mo nasubukan yung before React. Kung anong ginagamit before React. Paano gumawa ng web app without React. So, you will just find React as mahirap. Kasi nga, hindi ka nahirapan before with something na hindi naman React. Okay? So, maganda guys, na eto mga to, yung comparison with the simple yung vanilla HTML, vanilla JavaScript, kahit pa paano subukan yung gumawa ng simple web page na may na dynamic. I mean, may state changes. Okay? Kung paano niya update yung state nyo, diskartehan nyo. Kumbaga, i-diskartehan natin kasi wala pang React eh. Walang this.setState. Hindi mo ma-appreciate si this.setState kasi nga, hindi mo nagawa yung mas mahirap na version. Yeah. Ganun yung naging ano sa akin noon eh. Tumulan ako sa React. Hindi ako gano'n nag-aaral ng JavaScript. That's year 2016. I failed. Yeah, horribly. Kasi nga, hindi ko ma-appreciate si React. Wala akong ibang kailangan sabihin. Hirap pala ng React. Yeah. Yes. Oo. Gumawa ako ng web app habang pure vanilla. Yes. So before pre-code camp, dinuduro ko yung utak ko para makagawa ng web app using document.element by ID, create text, create element, inner HTML, ganyan. Append, lahat ng mga append na yan. Ginawa ko yan, pure vanilla, HTML and JavaScript. So, yung mga bagay na yan, nung ginawa ko siya, tapos saka ako nag-react, sabi ko, wow, dati kailangan ko pang mag-document.getElement by ID, pero sa React, kailangan ko lang parang ilagay yung state doon sa element, then boys, no? Hindi ko na kailangan hindi ko na kailangan mag-set ng ID kada element para lang kunin yung handler niya. Di ba? Appreciate mo yun? Ito, yung paglalagay ng name, ng email, kailangan ko palagyan dito ng name or ng ID. Yun yung ID para ilagay mo siya, para hulihin mo siya, di ba? Pero may React na ngayon, nagagawa mo na madali na. So, that's one na hindi kasama sa docs. Yung payo ko pa rin, if you haven't tried it, a lot like 1 or 2 weeks, build something using vanilla. Then, balik kayo sa pag-aaral ng React, ng Vue, ng Svelte, ng Angular, ng whatever front-end framework na pinadali na nila lahat. At masasabi mo talaga sa sarili mo, pinadali nga nila. Pinadali nga ng Vue. Pinadali nga ng React. Yung dating hirap na hirap ako sa vanilla. Yun. Diba? Minsan, lagi nila sinasabi, ganyan, madali na pag nakuha mo yung fundamentals, kahit anong framework pa yan. Yeah, that might be true. Pero hindi madali eh. The thing is, ganito. Mas madali na siya. Hindi siya madali. Okay? Kasi nga, dati sobrang verbose, sobrang hirap. Okay? Pag gumamit ka ng framework, and the knowledge of fundamentals, nilagay mo doon sa framework, at makikita mo talaga pinadali, yun yung totoong success ng React. Okay? Kung makita mo yung pagkakaiba nila,
Doon sa gumagamit ka ng luma, gumagamit ka ng bago ngayon. Doon mo masasabi na, okay, nice, they have done a good job. Okay? Yeah, so, pwede ka na magsalita, mag-smart, mag-criticize, no? Yeah. Hirap naman ng ano, ganyan. Dali lang ito sa vanilla, Pwede ka nang bumanat ng gano'n, di ba? Kumbaga, mapapaliwanag mo na ba't ganun yung hirap mo. Yeah, going back. So, yun guys. Nag-jump ako, I failed, but pwedeng iba maging story nyo. Hindi ko ay pipigilan. If you want to learn React straightly from the docs sa React, go do it. Okay? But sa akin, hindi yun naging effective. I need to start from the vanilla. Yeah. And nagagamit ko every bit of it. Lahat ng natutunan ko sa vanilla JavaScript sa HTML, nagamit ko siya rito. On click. So, papansin natin, yung button dito, yung on click dito is, pang HTML. Mapansin mo yan, pag pumunta ka sa HTML, index.html, meron diyang on click eh. Yan. Nakalista na pala yun. So, small lettering C, no? Okay. Dito, yung on click na ito, yan, big letter yan, no? Pagkabayan. Another difference is that you cannot return false to prevent default behavior in React. You must call prevent default. Okay. For example, with plain HTML, to prevent the default from behavior of submitting, you can write. Okay, yeah, that's true. Pero sa React, kailangan mong i-prevent yung default. Okay, dokes. Yeah. So, pag nag-click ka, parang nagre-refresh yung page sa form. Okay? Alam mo yun, pag gumawa ka ng form sa vanilla HTML, click mo yun, parang yung action, hinahanap niya kung saan siya pupunta. Meaning kung anong endpoint yung tatawagin niya. Diba? May ganon. Yeah. Mga nakagets na sinabi ko is yung nag-vanilla HTML din. Ano? Yeah, it's important, guys. Yeah. Hindi naging effective sa akin yung shortcut eh. Kaya kagad. Hindi ko pipigilan. When using React, you generally don't need to call add event listener. Yun, di ba? Di ba? Ang ganda niyan, no? Ang katutak na ganito yung pag gumawa ka ng app, vanilla JavaScript and HTML, walang gamitan ng jQuery. Yeah, gumamit din ako ng jQuery during practice. Pero hindi na ako once. Na-hire ako sa isang trabaho na gumagamit pa ng jQuery. That's okay. So so hindi, ang daming add event listeners. Sa React hindi na. So kailangan mo lang, okay, sa kasamaang palad, class component pa rin to. Okay, so handle click, tigrang. Okay. Like this, following callback. Okay. Yep. So, gawin natin to, no? Okay. Mula render. Yeah. Gawin natin. So, render. Okay. Ano nangyari? Hindi ginopya ko. Hanggang constructor, no? So, di ba? So, anong kulang? Ito. Kulang ng ganito. Tama? Okay, nice. Yan. So, okay. So, sabi dito, okay, nice. So, wait lang. Okay. Tapos, refresh natin to. Yan. No? So, pag click daw natin yan, this is undefined. Okay, napi-paste ko lang naman yan. Okay, this is undefined. This handle click. Ay, sorry. Hindi nasama yung ito.
Hindi nasama yung ano. Ito, yan. Bakit kaya? O nasa dulo? Nasama siya sa comment namin. Tapos nandun yung closing curly brace. Nice. Nice, nice, nice. Ayan. Okay, so on, off, on, off. So, paano nangyari yun? Okay, using state. So, pag kinlik niya to, yung handle click, okay, so makikita natin dito, ito kahit ano naman pangalan mo rito, it's just the previous state. Yung state niya before, ano yun? Ito, toggle true. Okay? Pag tinrue mo, pag ginawa na siyang false, this is going to be false. Then, anong gagawin mo? Kukunin mo lang kabaligtaran nun. By using, ito, yung not operator. Yung exclamation point. Ngayon, kukunin mo yung, kumbaga kung true siya, kukunin mo yung kabaligtaran niya, false. Yan. So, kanina, kanina, nagsabi tayo ng mga false value. So, parang gano'n. Pero, ito talaga, dapat, naka-boolean siya, true. So, sabi dito, pag is toggle on, okay, conditional, okay, dito conditional rendering, just condition. So, pag true daw yung toggle on, papakita niya is on. Okay? Pag naka-off, yeah, it's off. Okay? So, dito nagaganap yung magic sa setting of state. Okay? So, pag nagbago yung state, makikita ni render yun. Makikita ng React yun. Okay? Render natin ulit. So, yan. Pam, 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 pam. Automatic yun. So, nag-automatic tinatawag niya ulit yung render function. Yun na nangyari sa ang mahiwaga sa kanya. Okay? Yep. So, yeah, that's okay. So, that's state. Okay na yun. Passing arguments to event handlers. Oh, I don't like this. Okay. Okay. Inside the loop, it is common to want to pass an extra parameter to an event. For example, I did it. The above two lines are equivalent and use arrow functions. Function effectively. In both cases, the E argument representing the React event will be passed as a second argument after the ID with an arrow function. With an arrow function, we have to pass it explicitly, but to bind any further arguments are automatic. But with bind, any further arguments are automatically forwarded. Okay, got it. So yeah, another normal JavaScript. Yep. Kung naaral nyo na yung apply, bind, ano pa ba? Apply, bind, saka call yung JavaScript. Yan. At hindi yan tatlo na yan. Yep. Trifecta yan. No? Pag nakuha mo paano gamitin yung tatlo na yan, isang hudyat na yon na you're on the next level. No? Kung whatever level you are right now, it's naintindihan mo na yung bind, naintindihan mo na yung call, naintindihan mo na yung apply. Man, awesome. Okay? So, yep. We can take on about, we can have another collaboration on this pag ni-request nyo. But yeah, for now, you can study it on your own. No? So, ayun. Pwede to. Kunyari, merong event dito, di ba? Sa handle click. Meron diyang event eh. Yan. So, i-console log mo yan. Console.log e. Okay? So, kada click natin, console log natin yan. So, refresh. Then, go to where? Console, no? Tingnan natin. Clear this. Okay? On. Yan. Nakita nyo dyan, yung E. Yan. Yan yung sinasabi niya React event. Okay? Nandito yung default, prevent default, ganyan, yung stop propagation, nandito yung mga yan. So, kapag inano mo to, nag-prevent default ka dyan, gagana yun. Okay? Yeah. Okay. Too much na. Conditional rendering. Yep.
conditional rendering, yeah. Anything with condition. I mean, magre-render ka, pag naka-login siya, user greeting. Kapag hindi siya naka-login, guest greeting. Yan. Gets? Okay, so for example, itong dalawang, functional component. So nagsimula na sila mag-functional component, no? Nakakatuwa. Okay, then, pwede mo itong gawin, is props, yan. Okay, tapos, ilagay mo rito ngayon ilagay mo dito sa rendering, sa greeting, no? Ilagay mo rito, tapos pwede mo is-log in. Pag false, okay, sorry. False, yan. So, makikita mo dyan yung greeting na sign up, no? Kapag true naman yan, okay, saan mo kukunin yun, sir? Kung true or false. Ilagay mo lang dyan mano-mano eh. So, pwede mo kunin yun. For example, checkin mo kung naka-sign up siya or hindi pa or naka-login na siya. Kung baga may token ka sa local storage mo, may token ka sa cookie, or meron kang Redux, state management, yeah. Doon mo siya pwedeng kunin. Excuse me. So, doon mo siya magagamit. Okay? Wait lang guys, break lang ako. Hinga lang. Okay. Okay. Yeah. Any question about this? About dito? Tapos itong clock. Okay. Any question about this, guys? Conditional rendering. Kumbaga, maglalagay ka ng condition and that's it. So, baka gusto nyo itanong, sir, bakit walang else if? No? Bakit walang if na pangalawa? So, dito sa nangyari sa atin, it looks like boolean yung is login. Okay? Ilan ba yung possible value pag boolean? So, dalawa lang naman. Either true or false, no? So, sinasabi niya rito, kapag true siya, user greeting. Re-return niya yun. Pag sa JavaScript, pag nakakita na ng return, pag dumating na sa return statement, that's it. No? Wala na, hindi nababasa yung next line. Okay, so, hindi nababasa ito yung line number 3. So, pag nag-false naman to, pupunta agad dito. Or sa return statement. So, that's okay. Okay? Yeah, may bilis na tayo konti. Lists and keys, we already tackled this. Rendering multiple components. No? Nagawa natin to kanina. These items, UL, ngayon, nasa na yung key, kailangan maglalagay sila ng key. Ayan, ito. When you run this code, you'll be given a warning that a key should be provided for these items. A key is a special string attribute you need to include when creating lists of elements. We'll discuss why it's important in the next section. Okay, let's assign key. Nagawa natin yan, guys. Keys help React identify which items have changed. Okay. Okay. PICT, oo. Okay. Teka, anong sinasabi mo, Chantal, na pareho ng dict o in Python? Yung, dictionary. I see. So, yung sa key, yung para matandaan niya kung ano, yung ba? Yung key yung pareho niya ng dictionary. Okay, let's continue. Key should be given to the elements inside the array to give the element a stable identity. Yeah, para hindi pa iba-iba, no? So, kailangan may ID. So, extracting components with keys. Yeah. So, pwede mong ihiwala yung li mo, gawa mo siya ng sariling component. Instead na kukulungin mo sila lahat doon sa loob ng main component. Teka, dinilit natin yan eh. Okay, control Z natin. Ay, dito yun. Wala na, no? Namote na. Okay, sagit lang ha. Baka makuha.
Mahabol natin eh. Aha. Ano ba yun? Ayun, huli ka, B. Kasi yung isa naman, yung mga greetings, pwede nyo i-copy paste from the, doon sa docs. So, ito yun, So, pwede mo itong iwalay. To. Yeah. Pwede mo siyang gawa ng sarili niyang component para ma-reuse siya ng iba, no? Saka, separation of concern, no? So, ang concern mo dito is rendering the item, the list item. So, kung may sarili siyang concern, kung meron siyang kailangan pinipindot-pindot, yan, meron siyang sariling state na magbago-bago, hiwalay mo siya. Okay? That's okay. Yeah, so that's okay. Correct key usage. Key should be specified inside the array. Yeah, that makes sense. Okay, keys must be only be unique among siblings. Yeah, unique naman kasi yung keys natin dito. Yan. 1 to 10 to lang ko. Yan, 1 to 10. Yan. So that's okay, Aray ko, nito. Yeah, ninaberto ko na ang electric fan. Okay? Yeah. Okay, speed ups. Forms, no? Forms is, tap ang forms. Kahit saan mo ilagay. Vanilla man siya o React. Okay, medyo mas pinadali na lang siya ng React kahit paano. Okay, medyo komplikado pa rin. The HTML form elements work a bit differently from other DOM elements in React because form elements naturally keep some internal state. For example, this form in plain HTML accepts a single name. This form must report HTML form behavior browsing to a new page when the user submits the form. Yeah. Alam mo yun, pag click mo ng form, kailangan naghahanap siya ng pupuntahan niyang page. So yeah, may ganun. If you want this behavior in React, it just works. But in most cases, it's convenient to have a JavaScript function that handles the submission of the form and has access to the data that the user entered into the form. Yeah. Standard way to achieve this is with a technique called controlled components. So, ano yung controlled components? Wag tayo ganong matakot. Controlled components means you assign state sa particular component or particular element. Okay? So, ito na. In HTML, form elements such as input, text area, and select typically maintain their own state. That's correct. Diba? And update it based on user input. In React, mutable state is typically kept in the state property of components and only updated with set state. Okay? When combined, we can combine the two by making the React state be the single source of truth. Okay? Ganda nun. Then the React component that renders a form also controls what happens in that form. So on subsequent user input. Okay, an input form element whose value is controlled by React in this way is called control component. Okay, so that makes sense, So, for example, ito, copy na natin to. Pati pa ito, bla na. Okay, save natin yan. Then, sa baba na lang tayo maglagay. Okay, tapos ilagay natin to. Yeah, that's component pa rin. So, bale, malapit na. Mag-hooks muna tayo bago tayo mag-advance guide siguro. Yeah. Stop. Haba na ito. Hooks muna lang tayo. Okay, let's go. Kailan. Yep. So name is Jessica's. Then pag nag-submit, alam ko may alert. The ano was submitted, Jessica's. Yan. Let's go back to the code. Okay, so ang first na nangyari dito ay constructor. Tapos nag-define tayo ng state. Then yung state na yun may value. And that value is expected na ilagay natin doon sa input. Okay? Then, sir, paano babago-baguhin yun? So, yung input element sa React, tumatanggap siya ng, bukod sa value and type, tumatanggap siya ng
on change. So yung on change, yun yung pag-handle ng change. The good thing sa on change is nagbibigay din siya ng React event. Sa React event, nandoon yung value ng tinatype ng user. Okay, so sige tayo ng console log dito. Okay, user type this text. Okay, event target that value. Okay, so ngayon, kung i-refresh natin to, yan, tapos lakihan natin to. Alright, so pag type natin yan, A, B, yan, check, yan. So, ibig sabihin, kada type natin, nagbabato ng event with payload si React event. I mean, nandoon siya si React. Then tayo naman, kinukuha natin yun using the event property target, then yung value property ng target. Okay? So ano yun? Ito yun. Kung saan mo nilagay yung handle change, siyempre, yung value nun, yung aabangan niya. Tatawagin siya pag nagpalit ng value. Okay? Ngayon, ang gagawin mo ngayon is what? So, para papaikutin mo, no? Pagkakuha mo ng value, i-set state mo, ito yon, no? Then, yung state na yon, babalik mo siya as value ng input. Okay? Yan. So, sir, paano pag wala yan? Okay, pag wala yan, guys, ano na nyo to? Sorry. Okay, so, yeah, teka lang. Mag-set state pa rin tayo. Okay. Oh, eto kasi, naalala nyo, by default, merong internal state input. Okay? So, yun yung ginagamit natin ngayon. Ito ang problema, guys. Ngayon, pag gagamitin natin yung submit, tingnan nyo So, ang haba ng tinype natin, pag submit natin, sorry, this.state, ayun. So, nagbabago-bago pa rin. So, that's okay, no? That's okay. Pwede siyang, wala siyang value, pero dapat meron siyang on change. Pero what if meron siyang value, this.state, pero hindi mo naman hina-handle yung change niya. Yan. So, meron siyang control value, pero hindi mo hina-handle yung state. Okay, refresh. Hindi mo hina-handle yung state change. Ayan. Meron na agad siyang warning. Okay? So, kahit anong type ko, guys, nagta-type na ako dyan, wala. Okay? Kasi hindi natin hina-handle. So, combo yun. So, pag hinandle mo yung change, kailangan i-set mo yung value ng whatever na binabago mo doon sa pagsunod sa handling of state change or value change. Yun yung tinatawag nilang controlled component. Kumbaga, kinulong mo. Okay? Binabago mo yung value using state, using handling of event. Then yung value na binago mo, yun yung nilalagay mong value ng element. Yep. Sa hooks halos ganito rin. Yan, may handle change din. Okay? So, yep. Yeah, pag may tanong guys, tanong na lang. Nababasa ko yung mga message. Lifting up state. Often several components need to reflect the same changing data. We recommend lifting the shared state up to the closest common ancestor. Okay. Ito yun. Yung, for example, meron kang dalawang children, yung parent component. Tapos yung isang children, nandun yung state. Pero kailangan hiramin ng isa pang children, the state. So, it's better, ilagay mo na doon sa parent yung state. So, temperature, no? Tapos, additionally, it renders pointing for the input value. Adding a second input. Yeah. Okay. Field set render. Yan. Ito. Temperature input, C and scale. Okay. Writing conversions.
Tapos, ginagamit niya yung same number na i-input, tapos ipo-convert niya sa Fahrenheit sa Celsius. Dahil lang. It's better. Kasi pagkakita ko ng code, parang gano'n. Ay, hindi, calculator. Ayun, ito. So, field set. Okay, sagit lang, guys. Calculator. Calculator. Ayun, ayan. So, sa calculator, yung common temperature, okay, and then, pinapasa nila yung common temperature na temperature, okay, may taga-toggle. So, handle Celsius change. Okay. So, in temperature input, kapag pinalitan yon, pinapasa niya yung temperature, then binabago yung scale into C. Yan. So, ibig sabihin lang, eto guys, yung state na to, pinagsasaluhan ni temperature input na scale C and temperature input scale F. Okay? So, and then, nasan yun? Ito, temperature, tapos kino-convert sila nito. Yan. Gets? Okay? So, ganun. So, ibig sabihin lang dyan, meron kang dalawang component, custom component mo, and magre-require sila ng, yung component A, magre-require siya ng state, and kailangan mahiram yun ni B. So, hindi niyo mo pwede ilagay yun sa A, no? Tapos gumawa ka ng magic, tapos mag-context, hindi. The easier is, ilagay mo sila sa parent component nila. Which in this case, yung calculator, then, yung mga child components or children, ito mga to. Basta nasa loob siya, children sila. So, sa controlled component, they don't maintain their own state po. Wait lang po, medyo confused. It's okay. So, sa controlled component, they don't maintain their own state. A moment. Sa controlled component, sa controlled component, control component, this one is control component. Ito yun, yung name form. Okay? So, this is controlled. Kaya actually, itong input na to, we can also consider na control component na siya or controlled element na siya. Bakit? Kasi nga, yung handle ng change tayo gumawa, kinokontrol natin eh. We can decide whatever we want to put in here. We can delete this console log and it will be reflected. Okay? Another is yung state. No? Pwede ka maglagay dyan ng initial na y. Okay? So, pag nilagay mo yun, so initially, magkakaroon agad siya ng y. Kasi controlled mo siya. Controlled siya ng user. So, para makapaglagay ka ng ganun, kailangan iset mo yung value na kontrolado mo. They maintain their own state. Kung ang sinasabi mong own state, yung state management sa loob ng input component, ito, sa loob niya, yan, they don't use it anymore. Kasi yung sayo na yung susunod. Yung gumawa, yung nag-code, yung React developer. So you can turn it to blank, maging blank uli yun. So you can set default, you can say na every word magko-concatenate ka ng space po. Okay? So every type ko dyan, may po na agad. Po. You controlled it. Okay, nasa iyo yun. Okay, you control the handling of change and you control what should be the value ng input. Yan. Ngayon, iba kasi yung case no. Medyo iba yung case ng ano. Medyo iba yung case ng for example, ito yung greetings na lang. Okay, so wala na yung greetings no. Dinit ko. Very good. Okay. Pwede natin ito lagay. So, higit tayo dito ng div. Okay. Tapos,
Maglagay tayo dito ng greetings. No? So, dalawa. Gawa tayo, ha? Function hi. Then, maglagay tayo dito ng props na name. Okay. Blank. Render natin. Return natin to ng h1. Ito yung control, ito naman yung multiple child na nag-share ng state. I, tapos, sorry. Ganyan. Tapos, ganito. Tapos, name. Okay. Yan. So, dito naman is hello. Yan. Hello. Then, name is, tapos hello yan. Yan. So, ngayon, maglagay tayo dito. Lagay natin dito yung si hi. And then, si hello. Okay. So, maglagay tayo ng lagay tayo ng rendering dito. Kapag true T yung this.state value, saka lang siya magre-render. Okay? Okay. Okay. Yan. Tapos, render mo siya. May name na kung ano man yung value na. Dami guys po sinurot yung state value dapat. Dapat din structure ko na lang yung value, Okay. So, pag nirender natin to, for sure, hindi pa lalabas yun. Wait, tanggalin natin yung po. Yan. So, ito, shared state na to. So, these two are separate components, hi and hello. Okay? But they will use the same state, yung name, same yung value. So, put JC here. May po pa rin, sorry. JC. So, hi JC, hello JC. Okay? So, they reuse the same state, pass as prop sa kanila. Yep. Yeah, nalinawan ba siya tayo? Yeah. So, ito yung control natin. Control natin yan. Walang kawalayan. Walang ibang magiging value yung input natin, kundi yung whatever na gagawin natin sa handle change. Kontrolado natin siya. Dali lang. Bukas na ako ng bintana. Malapit na tayo mag-cooks, guys. Malapit na. Hindi malamig dito eh. Okay. Okay na. Tuloy tayo, no? Basta pag may ganyan, may tanong, sige lang. Type lang. Or open your microphone. Composition versus inheritance. Okay? Kaya ka sa powerful composition model. Composable yung mga component. Ginamit mo rito, gagamitin mo rito. Okay? Kumbaga, pwede siyang hiwa-hiwalay. Hindi mo siya kailangan i-extend nag-extend lang siya once sa React. Pero yung kung kunyari, eto, pwede mo itong gawin eh. Class, okay. Class JC extends name form. Okay? Sabihin niyo, sir, may React ba dyan? Yeah. Nandiyan pa rin yung render. Kasi nga, in-extend mo yung name form na in-extend yung React. So that is inheritance. Inherit. Pero, din-discourage yun ng React. Mas gusto nila nang in-extends mo lang yung React. Actually, yung extends React, tinanggal nila yan sa hooks. So, totally composable na talaga. Wala nang inherit. Something. Some components don't know their children ahead of time. This is especially common for components like sidebar or dialog.
that represent generic boxes. This lets other components pass arbitrary children to them by nesting the JSX. Okay? Anything inside fancy border tag gets passed into the fancy border component of the children. Yeah, yeah. Okay, so child yun. While this is less common, sometimes you might need multiple holds in a component. In such cases, you may come up with your own convention instead of using children. I see. Okay. React elements like ayun, no? Ito, yeah. So, ito, papansin nyo dyan, yung left, yan. So, ang ginawa niya dito, guys, pansin nyo yung, yung left niya, yung left, nire-render niya lang. Kumbaga, inaasahan na siya ay isang React component. So, yung left, pinapasahan niya ng contacts in the form of JSX. And yung right, pinapasahan niya in the form of JSX din. That's, acceptable yon. Kasi, after neto, kumbaga in-invoke mo yung JSX, yan ay isa ng object. Okay? So, nung siya ay hindi pa JSX, where's that? Yeah. Kunyari, tanggalin mo yung mga ito. Tanggalin mo yung JSX part na contact lang siya. Function siya. Pag ginawa mo siyang JSX, magre-return siya ng object. Okay. Okay. Specialization. Sometimes we think about components being special cases of other components. For example, you might say welcome dialog is a special case of dialog. Yeah, okay? Okay, so composition works equally well for components defined as classes. Okay. Yeah. So, kasi kino-compose mo, then nire-reuse mo yung component, ina-assign mo siya ng different value, then yung component na yon na bago, iba na yung tawag sa kanya. But the thing is, gawa din siya, compose din siya ng previous component. Okay, so you don't need to extend and extend. Parang ganon. Kasi pwede kang mag-extend yan tulad ng ginawa ko. Pwede ito eh. Meron ako nakakitang gumawa nito eh. Hindi ko lang nag-refer niya agad. Biro lang. Yeah, anyway, yeah, may gumagawa nito. Dinidiscourage yun lang. Okay, so what about inheritance? At Facebook, we use React in thousands of components, and we haven't found any use cases where we would recommend creating components in inheritance hierarchies. Props and composition give you all the flexibility you need to customize components look and behavior in an explicit and safe way. Remember that components may accept arbitrary props, including primitive values, React elements, and functions. Ibig sabihin, kumbaga, hindi mo kailangan kunin tong mga to. Kasi sa JC extends name form, meron ako nito, itong handle change for sure. Ito, constructor props, okay. Super props, okay, tapos stat. Yan, meron akong handle change. Pero normally, wala namang handle change sa React. Nagkaroon ako kasi in-extend ko itong name form. Sinasabi ng React, hindi mo kailangan gawin yun. You can safely pass name form as a parameter kung kailangan mo siya. Kasi lalalim yung extend, hindi mo na mabilang kung ano yung laman. Palaki ng palaki. Yeah, pabagal ng pabagal. No? Ganun. Thinking in React. Ito na. Yes. Thinking in React na. React is parang nabasa ko na ito before. React is, in our opinion, the premier way to build big, fast web apps with JavaScript. It has scaled very well for us at Facebook and Instagram. Kaya ganun nila binibenta yung React, no? Ginagamit sa billion-dollar apps, no? One of the many great parts of React is how it makes you think about apps as you build them. In this document will walk you through the thought process of building a searchable product data table using React. Start with a mock. Imagine that we already have JSON API and a mock from our designer. The mock looks like this. Okay. May search, tapos may filter,
Then, dito, yung items, name, and the price. Oh, may subcategory, sporting goods and electronics. Okay. Again, category, sporting goods. May category pala. Break the UI into a component hierarchy. Ang ganda nito, guys. Yeah. I think maganda. Dapat ito yung unang tinuro, no? Bakit dito yung unang sinabi? Para simula pa lang nag-iisip tayo ng The first thing you want to do is draw boxes around every component and subcomponent in the map. Give them all names. Nice. Para ginawa niya. Okay. Binrate mo to. Binrate mo yun. Ito. Lahat ng pare-pareho ng kulay, yun ay component. Okay? Pag nasa loob ng isang solid na kulay, meron pang mga colors ulit, yun ay maliliit na component. And one big component itong outer. Yeah, nice, no? Kumbaga, pag magpaplano ka, pwede mo daw itong gawin itong technique na daw, which is, yeah, normally what we're doing, no? Nung ako'y nagpo-front end pa, nagsisimula pa, madalas ganito. But the good thing kasi, the good thing sa mga library ngayon, for example, Anki, towards the most popular UI, Google First, Bootstrap. So, sa Anki, mga React components to eh. Ready na sila. For example, layout. Yeah. Sa layout, naka-ready na. Yan, for example, ganyan. So, ngayon, paano mo gagawin? For example, this, yan. Meron ng code. Ito. Yan, no? Naka-layout na siya, ganyan. So, gagamitin mo na lang. So, whatever gusto mo ilagay sa header, lagay mo sa header. Sa content, lagay mo sa content. Yan, nakahati-hati na siya. So, maraming gantong library na nagkalat. Okay? Isa lang yung anti doon. Ang design. Yep. Yan. So, medyo tamad-tamad ka mag-design. Ito na yun. Mag-CSS. Yeah. Ang madali ka. Keep prototyping. Kaya pwede yung gumamit ng mga ganito. Alright. Okay. That's good, no? Yun lang. Sinasabi nilang dito na gano'n. Dito sa... Oh, yeah, guys. Ang ganda nitong Ang ganda nitong assignment. Birahin nyo ito, guys. Gawin. Sana hindi niya sinulat yung sagot. Sana walang sagot sa dulo. Nice. Walang sagot, no? Ilagay nila yung mga pangalan ng mga component na possible ng ganyan. Pero that's not fixed. Ay, meron. Meron, no? Oh, ayan, no? Ay, kamote. Hindi nyo pala pwedeng assignment to, no? Yeah, pero pwede nyo naman, pwede mo kayo tumingin, no? Kumbaga, honesty system. The perfect word. Yeah, guys. Pwede nyo itong gawin. Pwede nyo gawin yung mga pinag-aaralan natin, mga nagpag-aaralan natin sa first initial, no? Oh, naka-class component. Okay. So, gawin nyo to guys sa hooks. So, functional component. Then, you can share the repository sa general. And yeah, I'll take a look. No problem. Seryoso guys, I mean, yung magbibigay dito, i-reviewin ko talaga yung code na ipopost nyo sa general, pero sa hooks. So, hooks muna tayo. API reference. Saka na itong API reference. I-google yan eh. Fragments, higher order components, React render props. Iba rito. Yun, strict mode. Yeah, before tayo mag-book, let's go to strict mode. Tanong kanina ni ito? Jason? Joseph. Joseph. Strict mode is a tool for highlighting potential problems in an application like fragment. Strict mode does not render any visible UI. Nice. Activates additional checks and warnings for each descent. Excuse me.
You can enable strict mode for any part of your application. Ooh, nice. For example, yeah. So, ano pala siya? For developers, no? Strict mode. In above example, strict mode checks will not be run against the header and the footer. Yeah, maybe because hey, the header and footer are static, no? No, mostly static. So of the descendants. Strict mode currently help with identifying components with unsafe life cycles. Warning about legacy stream, ref API, warning about duplicated fine dominant usage, detected unexpected side effects, detecting legacy. Oh, ganun lang. Okay, yeah. Yeah. So, kung nakarap yung buong app mo, detect ko na strict mode. Oh, good. Okay, so, that's it. Bala tayo na, hooks. So, this is something that you can go back into naman. Makabasa nyo rin ito ulit. Yeah. I mean, the good thing about docs is, pagbabasa ng docs is, nothing more. Yeah. The good thing is, knowing that something exists. I mean, a solution on your problem is it's just that, it's a matter of looking for it na lang. Kasi nakita mo na yung once sa docs, nabasa mo na. Alam ko may solution to nasa docs to That's a good thing, no? I mean, di ba, hindi ka mawala ng tulog, di ba? Makakatulog ka pa rin. Kasi alam mo may solution Nasa docs yun So, good thing. Nabasa yung docs, guys. So, hooks tayo, guys. And this might be the time matapos for tonight. Then, you do the thinking and react sample in hook. Okay. Okay. Sige. Ngayon, tanggalin na natin tong class na matutupad na ang long time wishing. Ayan. Okay, Joseph. No? Dapastanganin na natin itong mga class. And gawin natin siyang functional na ulit. So, this functional. Okay. And so, okay, we back. Okay, hooks. Introducing hooks. Hooks are new addition in React 16.8. Okay, nice. They let you use state and other React features without writing a class. Nice. Diba? So, example, set count, then pag pinindot mo, magdadagdag yung count. Okay, let's do that. Copy this thing. Paste it here. Okay, let's import state. Move this logo. Okay. Okay, no? Nag-auto-update siya pag yung binago mo. Click. Yan. Napakalupit, no? Tagaling. Okay. So, paano nangyari yun? Hindi ko pa nakita internals ng view state. Yeah. Hindi, TypeScript. It's a declaration. So, kung gusto nyo basahin yung view state, guys, nasa ReactJS yan for sure. Sa GitHub. Basahin nyo yung code. Yep. ReactJS GitHub. Yan. For sure, nandyan yung use state. Okay? Kung paano ginagamit. Kung paano ginawa. Yeah. Okay. So, saan nagsisimula ito, no? Import mo packages. Pwede. Search natin use state dito. Use state in this repository. Yeah. So, natin. Wow. Sa code 155 occurrence. Yan. So, test 2 no? What if, yung
Function with state. Ito kaya yan pa nakagawa sa kanya? 0. Oh, meron. Isa lang nabawas, no? Function use hook. Function use state. Function use state. Yung gusto ko makita. Test to eh. Tayo sa 15 page. Baka nandito ako sa define. Hindi ko talaga makita. Yeah, hirap makita yun. May time kayo kayo lang maganap. So, nandito yan. Kung gusto nyo makita kung paano ginawa yung use state, for sure ako, nandito yan. Teka. Nandito sa node modules yan. Okay. Okay. Yes. Okay. Okay. Sobrang UR. Yeah. Okay. So, index.js. React development. React.development.js. CJS. React development.js. Yan. Nice, no? So, baka nandito na yung use state. There you go, buddy boy. Yes, sir. So, ito yung use state, no? So, dispatcher. So, event. Ito. Yung use state. Ang gamit nila ay event collaboration. Yung mga dispatch. Parang ano, tag dito. Yun, yung, pumunta ko na. Redux. Parang Redux yung state management. So, kung tingnan mo dyan, to resolve dispatcher. Okay, React current dispatcher is equals to current. Okay, kailangan ko itong tignan. This is, yeah, TypeScript declaration yata to. Okay, type React component, current null. Yeah, ganun guys. Kung gusto nyo makita kung paano ito ginawa, that's it. Pero, yun nga, explain natin. So, nagre-return siya in this position. First is the value. Okay, yun yung count. Another is, binibigyan niya na tayo ng handle to change that value. Diba kanina, isa lang, no? Ano ba? This, that, set, state. Tama? Ngayon, binibigyan niya na tayo, iba-iba na. Kunyari, gagawa ka ng bago. Isa pa ulit. Pwede ka dito set name. Tapos, kaya siya nag-error kasi defined na yung variable na count. So, ito, destructuring to guys. Ito. Destructuring sa JavaScript, yung array. Ang ibig sabihin nun, yung first item, that's the value. The next item is your modifier, meaning yung mutator. Okay, nag-update. So, ganun yun. You can use this multiple times. Then, yeah, tulad ng magic ng class component, may magic din to. Pag nagbabago yung value ng count, bago yung value ng count, magre-render to. Gets? Yeah, pwede naman ganito yan eh, di ba? Count is equals to 0 and set count is equals to function new count, and then return mo is, oops, kailangan let yan kasi magbago-bago siya. Let count is equals to count is equals to new count. Okay, so ikulong na natin ito ng curly braces. Parang sila. Yan, no? Pwede yan, di ba? Count, and then let's see, no? Okay, so click. Nag-click ako guys, wala nangyayari. Yeah, because in the background, merong magic na ginagawa si functional component para i-update niya. Yeah, like the one na ginagawa sa svelte. Remember? I mean, Chantal at svelte yan. Kung may nag-view man sa inyo, meron ding ganitong ang view eh. Yeah. Teka lang. Text.
Okay. Yeah, let's go back and use the use state. Yan. So, sa use state, internally, okay, internally, binabago niya yung count using set count. So, internally, tinitrigger niya uli yung return o yung render. Okay? Ganun siya naka-wired. Ganun yung pagkaka-engineer sa kanya. Oops. Words. Okay. 6 times, yeah. Okay. Then, you can start learning hooks on the next page, feature introduction. Talagang naman si, si Abramo, nandun pa. No breaking change, hooks at a glance. Yeah, you can read this, okay? So, it's hard to reuse. So, nakakaantok to pag binasa ko to dito eh. So, hook at a glance. Puzzle new addition. Ayun na yun ah. Hindi. State hook. Okay, yun yung counts. Okay. Declaring multiple state variables. Yeah, pwede yan. Pwede yan, guys. Okay. Array destruction syntax let us give different names to the state variable to declare. Okay. What is hooks? Hooks are functions that let you hook into React state and lifecycle features from function components. Okay. So, nandun pa rin. Okay. We don't recommend rewriting your existing components overnight, but you can start using hooks in the new ones if you'd like. React provide you built-in hooks like you state. Okay? The effect hook. Ito na. Remember kanina ginamit natin yung pang fetch. Ngayon pwede natin gawin yung sa hook. Okay? So, yep. So, pwede natin itong gamitin muna sa akin. Okay? So, dito guys, binabago niya yung document title para kada makiklik ka. Okay? Ito. Tara. Ngayon naman tayo. Kailangan natin ito ibagsak. Okay. Tapos, import natin yung use effect. Yan. Explain natin. So, ano to? Sabi dito, every time, actually dapat lagyan natin dito yung count. Yan. Teka, nalagay niyo ba doon? Anyways. Okay. So, paliwanag natin. Everything is same except sa use effect hook, di ba? So, dito, pag kinlik natin, nagbabago pa rin yan. Tama? You click blah blah times. Pero dito, guys, use effect. So, aside from nagbabago-bago siya dito sa you click dito sa UI, dito. Yan. Wait lang close natin itong iba. Yan. I-click ni 0 times, 1 time. Makapansin nyo guys, nagbabago rin yung title ng tab. Ito, yan, nagbabago to. Yan. Bakit? Kasi nakikinig siya using use effect. Okay? So, sabi niya, kada magbabago yung value ng count, gawin mo tong line na to. Tong line number na. Okay? Naka-ano sa kanya. Nakaset na sa kanya parang set interval. Nandun na yan. Okay? So, ibig sabihin, dito natin tatawagin yung mga side effects. Okay? And, yep. Yeah, pwede tayo dito tumawag yun kanina, yung fake JSON natin. Uy, naku, natok na ako. Grabe. Yan na pa ako dumadaldal, no? Users. Yan, ganito nga. So, ngayon, pwede natin gawin yan. Mula 8. Yeah. Yeah, pero matindi pa. Ay, hindi, kasi edited yung video niya, papahingin. Kasi yung si YouTuber, Ben Awad. Yeah.
Tapusin natin itong use effect siguro. Itong hook pala. Pero part naman ng hook yun, puro ano lang ito eh. Using state hook. Yeah. Ginagamit na natin ngayon eh. Rule of hooks tayo sunod. Saka building your own hooks yan. Yeah, but that's advanced, no? Pero yeah, sadaan natin. So dito, okay na tayo sa click ano. Dito tayo ngayon. Fetch tayo ngayon. Tanggalin natin ito. So pansin nyo, tinanggal ko yung count. So pag tinanggal mo, pag ginawa mong empty array ito, it means wala na siyang dependency. So sabihin nyo, sabihin nyo, lagi siya matatawag. Kapag zero yung laman ng array, ibig sabihin nun, ano to? At max, human can focus 4 hours. Sabi siya nabasa ko. Malapit tayo dyan. Ano? So, pag blank array ito, para siyang component did count. Okay? Magra-run lang siya once pagkatapos ng rendering. Pagkatapos itong return. Pag na-return na lahat, saka siya magra-run. Gawin natin yan. Fetch. Grabe. Yun, tama. Paano ba to? Yeah. That then. Ubus na napangyarihan ko So, ito yung response. Tapos response.json. Okay, tapos sa pang dot then. Okay, save muna natin. Tapos, mag-set tayo rito. Cons users, tapos set users, then use state is equals to blank array. Yan. And dito, data is equals to set up. Hindi natin kailangan ito. Pwede natin itong gawin. Set users, tapos data. Ayun. No? Then dito, gamitin natin yung kanilang ginawa natin. UL, then mamap natin ngayon users dot map, then user, magre-return tayo ngayon ng li. Okay. Sorry. Yan. li.name na lang. Ngayon, user.name. Yan. Tapos, user.id yung key. Remember, kailangan natin ng ID kada magmamap tayo ng items in array format. Okay, user. Okay. Alright, no? So, ngayon, ano nawawala? Yung loading, no? So, false. So, false. Then, loading to. And then, set loading. Yan. No? So, kailan mo lalagay uli yun? So, dito yun. So, set loading to true. Okay. Dito naman, pag nag-return siya, set user, dito kailangan natin kulong sa curly. Okay. Set loading natin to false naman. Yan. Tapos yung loading, lagay natin dito. Pag loading siya, let's render each one with loading as text. Umobra isa eh. Okay. Okay. Nice. So, tingin ko nag-load na to, no? Ayun, di ba? Yun, di ba? Diba pakita ng loading, mabilis yung loading. So, ganito yung ginawa natin kanina, but without component did mount na. Kasi ito na yung nag-act as component did mount. Hooks na siya. Okay, so yeah, ito yung matumbas nun. Yan. So, ganun gumagana ang hooks, guys. Yung set interval, pwede rin itong gawin dito yon yung clock. Okay? So, yeah, assignment nyo na lang yan. Tok na ako eh. So, yeah, gawin nyo sa hooks yun.
So, ang dalawa pala assignment nyo, ano? You can put it on the same repository. Then, pakita nyo na lang sa general. I'll check. Okay? And I'll comment on if there's something I can comment. Okay? Pwede natin iba. Yeah. Okay. Don't cheat, guys, ha? Yeah. Pwede kayong tumingin ulit sa docs. Pero wag sa answer key. Alam ko may answer key yan. Okay? Go back. Sa second assignment. Sige po narinig. Sorry. Second assignment natin is remember yung clock, yung yung nagtitik, this, that, tick, and of course, main concept, hello world, and yan, state and life cycle, nandito yun. Tigiling. Yung kompleto na siya. Yan, ito na. Yan. Gawin nyo to sa hook, guys. Ito. Dali. Alam ko, meron tong sectionized to. Okay, yeah. Yun. Push. Ito. So, dalawang assignment, guys. Yan. Sir, gawa po ng text channel for React. Text channel for React. So yung Discord, ibig sabihin mo. Sure. Gawa tayo, no? Yes, sir. Galing. That's a great suggestion. So, meron tayong text channel na ang pangalan ng React, and it is a public one. Kita nyo? Gumawa ako eh. Kanya-kanyang pasok na lang, ha? Hindi nyo para kanya pumasok. Kasi automatic pala kayo kasali na. Yeah, makes sense. Yeah. Okay. Thank you for suggestion, Jefferson. Yeah. Okay, yeah. Tuloy natin, no? Nag-use effect na tayo sa state hooks. So, rules of hooks. Okay. Only call hooks at the top level. Okay, don't call hooks inside loops. Okay, conditions or nested functions. Instead, always use hooks at the top level of your React function before any early returns. By following this rule, you ensure that hooks are called in the same order each time a component renders. That's nice. Tama yun. That's what allows React to correctly preserve state of hooks between multiple use state and use effect calls. If you're curious, we explain that below. Yeah, wait lang. Yung below ba, same page lang? Okay, yeah. Don't call hooks from React functions, call hooks from custom hooks. Yeah. ESLint plugin. We released an ESLint plugin, that enforces these two rules. You can add this plugin to your project if you'd like to try it. Okay. Yeah. So, pwede mo i-set up para lagi kanya i-correct ESLint. ESLint, ano yun? Tool yun pang-check, no? May linter siya, kino-correct niya kung meron ka bang, kumbaga, meron ko bang against sa mga rules na nilagay mo in the beginning, no? Kine-check nila. Yeah, maganda yun, guys. I mean, na additional na trabaho paminsan, but yeah, makakatulong talaga to prevent bugs. I think pagdating sa VS Code, meron yata ganito yun, extension. ESLint. Oh yeah. Okay, nice. Naka-enable sa akin. Kakahiya naman eh. Nag-ESLint na ako, in-off ko pala. Kaya pag nakakainis na, pwede mong i-off. Pero wag. No? Explanation. As we learned earlier, we can use multiple state or effect hooks in a single component. So how does React know which state corresponds to which use state call? The answer is that React relies on the order in which hooks are ordered. Okay. Sobrang halaga na, yes, tama yung pagkakasunod-sunod nila.
tinawag mo muna tong use state na to, then saka ka mag-use state sa kabila, saka ka mag-use effect, di ba? I mean, synchronous siya. So, para hindi malilito yung React, di ba? I mean, for example, labo-labo yung pagkaka-use effect mo. So, minsan mauna yon pero hindi mo expect mo. Okay. So, tayo, expect natin, no? So, mauna muna na loading is false. Then, saka tayo magde-decide na maglalagay tayo ng users na nakano, then babanatan natin yung use effect. Okay? Now, you can use multiple, ano? So, ayaw niya rin ng early return. Yeah, like this. If if uh, if yes, return null. So, makita natin, guys. Sabi niya rito, React hook use effect is called conditionally. React hooks must be called in the same order in every component. Ibig sabihin doon, sabihin mo naman, sir, hindi, pag lagi naman siyang tama sa if statement, syempre, mag-if statement ka ba? Mag-if statement ka ba kung lagi naman tatama? Ano? So, hindi ganun. So, yeah, sabihin pag no siya, hindi mangyayari use effect, and that can lead to a buggy code. Okay, yun yung iniiwasan ng reacting. Okay, yeah. Building your own hooks tayo. Nice. When we were learning about using a use effect hook, we saw this complete component from a chat playing the display and indicating whether a friend is online or offline. Okay, yeah. Now let's say that our chat application is also has a contact list and we want to render names of online users with the green color. We could copy. Okay. Component, but it wouldn't be ideal. Instead, we'd like to share this logic between friend status and friend list item. Okay. Traditionally, React would have two popular ways to share stateful logic. Yeah. Render props and higher order components. Extracting hook. Extracting a custom hook. So, ito yung hook kanina, use state. Then, I think not the use state, is the use effect. Okay. A custom hook is a JavaScript function whose name starts with use that may call other hooks. For example, use friend status. Okay, there's nothing new inside it. Yeah. Wait. So, ang nire-return lang use friend status is online. Oh, nice. So, siya yung mag-check kung online. Okay. I see. So, pwede natin itong gawin. Pwede natin itong gawin kapag gusto nating tawagin yung specific user. Let's say, kunyari, kung naglagay tayo dyan ng 1, yun, no? So, pwede natin itong gawin cook. Then, pwede natin return yung name. Let's try, no? First thing kung paano ito function use, ano ito? Ginawa niya, use friend status. Use username. Use username. Okay, and then, yeah. Okay, so, ang ginawa niya, gano'n. So, username can be null. Okay, cons. So, username dito. Then, set username. Then, ito ay can be null. Or, yeah, ganyan, no? Then, use effect. Then, so, gagamitin natin yung ginawa natin dito. Fetch tayo. Then, okay. Itong beses lang naman yun. So, huwag na tayo mag-loading. So, it's okay lang yun. Yeah, I think better, no? Kung magre-return tayo ng loading din. Yeah, I think it's okay. Return tayo ng loading. Loading, then set loading.
Okay. User loading na lang para masaya. Okay. Buhay pa kayo. Okay. Kaya pa ba? Okay. Sorry. Use state sa pa to. Kaya pa, no? So, ito ay what's this? Use state 10. Gahang na ako, Kailangan na patayin. Wow. Okay, no? Yeah. So, kailangan natin i-return dito. Return na yun ng teka, paano ginagawa yung magre-return ka ng tamang order? Dapat ganito rin. Ano yun? Paano yung destructuring array? Dali, JavaScript, array destructuring, array destruction, JavaScript. Yeah. Kaya pa. R, ganun. Ayun. Sige, nice. So, pag nireturn ko siya, nice. Thank you, Jefferson. So, pwede ako mag-return ng first kong i-return yung username and user loading. So, at least merong loading kung naglo-loading pa siya. So, set username is equals to data.username, no? That name. Then, set user loading pause set user loading to true. Okay. That's it. Oops, ito. So, user ID. Tumatanggap siya ng user ID. Should be, hindi siya pwedeng blank. Then, lagay natin dito yung user ID. Kasi, ito siya nilalagay dito. Ito, sa fake JSON. Nilalagay sa dulo. Then, makukuha mo yung ID. Then, makukuha mo yung object, no? Okay. Bear with me, guys. So, name, tama ba? Yeah. Username. So, username so dapat. Okay. Okay, tama. So, ngayon, dapat user ID. Yeah, that makes sense. Dapat meron siyang ganun. Alrighty. So, yeah. Pwede tayo ditong kumuha. Dito natin lagay sa H3 special user, special fetch user, then lagay natin dito H2. Okay, wala pa tayong pinilagay doon. Pwede natin gumawa ng ganito. Username. Kunin natin let's say 10. Si Clementina the Bouquet. Wow. Parang ayoko lumabas pa ganyan pangalan ko yun. Anyway. So 10. Tama ba? User ID. Okay. Sunod. So, makukuha ko ay username. Then, special username and special loading. Yan. Kasi yun yung pagkakasunod dito no? So, sa special username, natin dito. Special username. Then, pag wala siyang laman, doon tayo maglagay ng looking pa. Looking. Then, maglagay din tayo ng loading dito.
Gawin natin small. Hindi. H1 naman din. Tapos, lagyan natin ng special loading. Rigo. So, kulong natin to. Tapos, special loading to. Yan. Alright. So, ipukuhin natin using use username. Kukunin natin username ni Clementina WK. Moriah Stanton. So, na-load niya na, no, bago pa natin. So, ito yun, Moriah Stanton. Okay. Special loading ngayon. So, gumagana yung ating custom hook. So, sir, ayokong laging si Moriah. Sabihin, let's say, no, ayaw, gusto mo ano siya, yung, gusto mo siya ay, ang tawag dito, dynamic. So, pwede yun. Kaya, kiklik mo to, yun yung lalabas dito. So, fetch username. Okay? Yep. Yeah. Yeah, actually, sige, subukan natin gawin yun. So, tapos naman na tayo eh. So, dito, ilagay tayo dito na, kaso depende, kaya yun. Nagde-depend dito ang user ID, use state. So, maglagay tayo ng yun lang, no? So, kailangan lagi tayo may default. And that's not so good. So, dapat, pag ganun, separate component natin yung ito. To. So, si special yan. Gawin natin yun. No? Function. Wala na, no? Kumbaga, ano na eh. Durugan na eh. So, yeah, special. So, dapat dito tayo pasa na props na user ID. Na hindi po pwedeng blank. Tapos, ilagay natin to dito. Tapos, ilagay natin to dyan. Then, gawin natin user ID yun. Okay. And then, ilagay natin to dito. Lahat ng ere. Okay. Return natin yun. Yan. What happened? Sorry. Okay. Okay. Pagod ako. Yeah. Yeah, guys. Sabi nga eh, pag di ka napagod, hindi yun. No? Hindi yun. Kailangan mapagod ka. Kailangan small ulo mo. Kailangan yung point na hinihikab-hikab ka na, no? Ang bigat ng word ko, no? Kailangan talaga. Sabay, kung makukuha niyo ba ng isang tulog lang, walang problema. Kailangan talaga mahirapan talaga eh, di ba? Okay, so dito, gagawa tayo ng user ID ngayon, no? So, use state nito, this is null as a beginning, then user ID, then set user ID. Wala na, guys. Todo na uli ako sa React. Ito na hindi nagre-react eh. Okay, user ID, and so this time, guys, hindi tayo pwedeng mag-render ng special if si user ID is null. So, user ID special must be conditionally rendered, and kung may value siya, kung true siya, saka lang natin siya i-render. Okay? Alright. So, ngayon, paano siya magkaka-value? Dito, guys. On-click nito. Okay. Yan. So, on-click nito, mag-set tayo ng user ID. So, natin kukunin yun. Of course, user.id. Yan. So, ngayon,
Ngayon, dynamic na yung ating username na ipapakita yung special. Ano? Let's see. Ano nangyari? Okay. So, refresh. Wala yan, no? So, pag pinag si Erwin Howell, Antoinette. Okay? Pag kinig natin si Patricia Lebsack, si Karian yun, no? So, to make it sure, click natin si Clementina. So, that should be Moraya ba yun? Moroyo. Moraya Stanton. Okay. Tigadang. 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 Yeah. So, ang dami natin napagsama-sama doon, no? So, nahiwalay natin yung component. Tapos, gumawa tayo ng use hook. Gumawa tayo ng custom hook. Then, yung custom hook natin is conditional. Pero kahit conditional siya, the good thing is, hindi siya mag-error kasi nasa loob siya ng sarili niyang component. Own reusable component. And that reusable component is dynamically rendered and conditionally rendered. Yeah. Yan guys. Mga ganito-gantong skill, hindi ka pwedeng bayaran ng baba sa 40K. Yan, matutong gumamit ng use effect. No? Yung instant kita na yun guys. Malaki sa akin. This kind of skill. Yeah. Yeah. Yeah, this is a very, this is a very simple application, but yung idea, yung logic na ito is applicable to many things. I mean, yeah, kaya ka, yung mga ganitong klase is magagawa mo sa GitHub eh, di ba? GitHub application. Yung mga yan, pag nag-click ka, gawa ka ng, gawa ka ng gawa ka ng ganito, ng ganyan. Gawa ka ng pull request. Yeah. Yan, yung loading na yan. Naka-load na to nasa kanan mo, pero naglo-loading pa to nandito, di ba? Yeah. Oh, yeah. Tanong kayo, saan ka na dito? Or ulit na lang. Ulit simula. Yeah. Ulit sa simula ng hooks. Yep. Okay. So, yeah. Share ko to. Share ko tong components natin. Okay. Hooks. Okay. Yeah. Share lang ako gumawa ng custom hooks ko, guys. Masaya naman at one point. Just tamad na tamad ako dati. Pag may nag-exist na hooks na, gamitin ko na lang. Ganito pala gumawa ng hooks. Anyways, yeah. Next meeting, sir, yung same sa prod niya. Do you get? Sa prod. Ano ibig sabihin ng prod? I-deploy ko to? Ibig sabihin. Okay. Or sa ba? 11:50. Yeah. Okay, sige. Pwede magtanong. I think that's yung setup scene sa production real project. Setup ng front-end. You mean ito. Itong gantong app. Yeah. Yeah, sa production, di na kami gumagamit ng JavaScript eh. Well, sa project na ako yung nag-handle. So, we will convert this to TypeScript. And yeah, we good. We will just deploy this. Yep. Pangalan nito. PS, tas next. Yeah, next. Yeah, may ginagawa kami ngayong app. Yeah. Gumakasali sa project. Yung ginagawa ng Papadod. Service on demand. This is Next.js. Yep. So, yeah. Kaya ginagawa pa. Ito Next.js to. Pero meron din kami create React app. Nakahiwalay siya. Admin naman to. I think admin side, papadods.com. So, ito yun. Ito yung, naka-TypeScript. Yeah. And everything. Hooks and everything. Ito yung setup namin sa production. So, and then may mobile app din to. So, yeah. Everything functional. So, wala nang class component. Yeah, all React. React Native, TypeScript, ReactJS, Next.js, Nest.js. Ito.
Ito yung customer application namin. On review pa siya sa Google Play Store. And professional app. So dalawa, parang yung mga order ng pagkain. Ano yan, yung merong app si mag-deliver, may app si customer, gano'n. Ito naman for service on demand. Kunyari, galawan ng karpintero, ganyan. Punta ka sa apps, punta ka sa Papa Dods, order ka na, order. Ano pa na magagawa sa'yo. Yeah. Ito hindi pa tapos. Hindi pa tapos to. Landing page. But yeah, this is Next.js and this is may possible na magkaroon to ng authenticated part. Yeah. So ito yung production, ito yung prod setup. Na lahat yan nasa dineploy ko yan lahat sa Google Kubernetes Engine under Nginx. Yeah. Yan, makikita nyo siya dyan. So, yan. So, ito yung Papa Dods admin. Ito yung Papa Dods web, yung Next.js. Ito yung API, TypeScript, Next.js. Then, paano sila, meron silang ingress, sa ingress, doon sila sineserve. So, pag ni-request is api.papadods.com, bibigay niya sa yung API. Yan, welcome to Papadods API. But this is GraphQL API. Yan. Yan. Then, pag ni-request naman is admin.papadods. Yan. So, naka-load balancer siya using Nginx. Yep, ito naman yung Papadods. So, nakasalansan sila using YAML. So, yan. Yan yung configuration. So, yan. Yan yung setup namin sa production, sa prod, na nasa loob kami ng Kubernetes engine. This is a very hard topic, guys. Siguro magkasama na tayo sa trabaho. Kung interested kayo sa DevOps, sure. Yeah, I'll teach this. Mga tanong. Sorry, ano po sa tech stack niya? Sagot ko na to. So, nag-design kami ngayon. So, 7. Okay, yan. So, design. Oh, nice. Si Arjun ba to? Si Arjun pala. Pambira ka ako dyan. Ikaw pala yan. Yeah, si Arjun is working on Papa Dodd's web right now. And later, maybe sa Papa Dodd's na rin. Admin mobile apps. Tatanong ko lang po sa props. Good practice ba na ipasa yung props sa component sa loob ng router? Yeah. Marami magtatalo dyan. But I don't like doing it. Kasi nga, yung router, meron siyang caching na ginagawa. And if you are passing props in there, repeatedly, ano niya yung i-call niya, hindi niya may cache na maayos. So, kung tingin ko, ang tinutukoy mo dyan yung ano yun ang attribute yun? Render ba yan o children? Something like that. Instead na component yung ilagay mo, and not JSX, ilalagay mo siya ng render, tapos function siya, tapos magre-return siya ng, yeah, exactly. So, I don't like that, totoo lang. Pero pag kailangan nyo nang gawin, ano ba magagawa natin? Yeah. Kasi, bakit mo ginagawa yun? For example, ayaw mo gumamit ng Redux, di ba? So, gusto mo nasa use state lang ng pinakataas mo component. And then you are just passing the state as props to the routes, no? Para bumaba. So, that will work. It's okay. So, but that might be the best application of use context or use reducer. So, yeah. Kung konti lang naman, hindi ganun kalaki, baka pwedeng use reducer na lang yan, provider, consumer, things like that. Yeah, but yun nga, kung yun na yung natitirang solusyon, then, okay lang. Yun talaga gagawa natin, no? Pero hanggat maaari, pwedeng iwasan. Yeah, pwedeng iwasan yun. Hindi magagamit ni React yung niya, yung kanyang algorithm,
algorithm na para sa reconciliation. Yep, yun ang sagot doon. Yung sagot ko pala. Yeah. Yan talaga eh. Kasi ginagawa namin yun sa React Native. Pwede kang maglagay ng component sa route or pwede kang magkaroon ng children. Yung children is, yeah, JSX. Yeah, we hate it, but sometimes yun na lang yung titirang solution. So, yeah, yun na nagreklamo. Magastos lang. Resources. Wow. Okay, guys, mukhang tingin ko doon na lang tayo, no? Nakakapagod din pala. Yeah. Hooks, building your own hooks. Hooks API. API reference na lang pala. That's okay. Additional hooks. Sayang, hindi natin napasadahan to. But yeah, bawi tayo. Gamitin natin lahat ng yan. Use reducer. Use reducer is easy. Parang may that. Ito, itong fallback, use memo, use ref, no? Pag gumagamit ka nitong use fallback sa use memo, parang senior ka na, no? Yan, parang boss ka na. Lalo to, no? Use imperative handle. Haba ng pangalan, no? Makikira mo sa Scrabble to, panalo, no? Imperative. Triple word pa, no? Yeah. Yun lang, guys. That's it. Pwede pa magtanong. Meron pa kayong 1 minute. Dahil lang. Sige lang. Yeah. Don't worry, guys. Yeah. One day, mas marami tayong mapag-aaralan. Ay, lalo na pag nagkasama tayo sa work. Uy, nga pala, yun nga. Marami kaming, may mga upcoming kaming projects. Of course, JavaScript pa rin. Yeah. Priority natin yung mga clients na pumapayag na JavaScript yung stock. Oh, yeah, yes. Oh, bro. Jojo. Wala na rin. Robot na. Hindi na ako kasing enthusiastic compare na nagsimula tayo. Ay, nako. Ising pa pala si topic. Yeah. Yun lang guys. Mag-time kayo. Kung kailan kayo next magkakaroon ng time to do the follow-up, the assignment, no? Yung follow-up nyo sa in this learning. Yeah. Do it yung dalawa nating assignment. Practice, no? Nating practice. Yung Manias, yeah, looking forward sa mga sino ba makasali dito. Yeah. Looking forward ako bukas talk with you guys. Manias. Ulit first assignment. Yung first assignment, bro, nasa naman? Alam ko, nasa general ko nilagay. I'm sorry. Nasa general eh. Yung first is thinking in React. Meron yung doon. Meron doon e-commerce search. Something like that yung product. Yeah. So, pinapakreate ka niya ng UI. But, may sagot na doon sa class. Class component yung gamit. So, do it in hooks or function. Okay? Then, the next is yung clock. So, convert mo naman sa function component. Yeah, that's both of those, malulupit na practice yun, guys. Ibang klase. Yeah. Kung may part na hindi nyo ako gano'ng maasa, hindi nyo ako talaga maasa yung styling. Okay? Yeah, yung styling ko panay copy-paste lang. Bukta mo ang dami na nag-request ng profile ng company. Okay? So, ginawa ko, nag-spin ako ng website ng company like 2 to 3 hours. Kaya yung pinaggagawa ko. Yeah. Ito yung website natin, guys.
Yeah. Tama, may luma pang picture, oh. Yung first four freelancers natin. Yan. Kaya ganyan ako mag-style, guys. Tagaling. Okay, explore. Yan. Yeah. Dahil nagre-request na baguhin ko na daw to. Yeah, baka kayo pag gusto nyo na mag-work, no? Yeah, individual. Yeah. Please. Send it on the React text channel. I'll review one by one. Okay? Guys, pag gawa nyo, guys, and you said you pinapa-review nyo, yeah, I'll review it. Yeah. No, yeah, no. Si Jerwin part-time, but right now, busy siya ngayon eh. Si Mark Daos na sa ibang part-time siya. To si Kambal, Jan and Paul, yeah, nasa papadod sila ngayon. Husay na nila mag-React Native. Oh yeah, gumagamit tayo ng Go. Later mag ano tayo ng Go lang. Magano tayo, collaborate tayo ng Go lang. Ito yung React. Dagadang. Yeah. Yeah, malay nyo guys, kayo mag-revamp ng website natin. Alam mo kung sa ganda ng gawa ni Aldion sa Papadods, ba, kausapin ko si Aldion, pakiayos yung website natin. Ay, okay lang ba yun, Aldion? Pangit ang website natin eh. Hindi nakaka-attract ng predator. Landing page, yung homepage. Oh, yeah, ito lang yun eh. Single page na tayo, hindi. Meron yata itong privacy. Oh, yeah. May terms sa privacy. Yeah, yun lang. 3 page lang to eh. Privacy ko, ano lang to eh. Terms sa privacy ko, yung generator ng online. Ito eh. Wala. Ha? Yung design. Wala. Ano ko lang to, spin up ko lang to. Ginawa ko like 3 hours. Nang-open lang ako ng CSS online. Hindi ko alam eh, parang photography photography website. Ginawa ko lahat ng CSS niya. sa ako tinignan yung mga classmates. May ready-made sir na buo. Wala, dito. Kukunin ko yung CSS dito. Saan yun? Storage. Saan yun? Saan rin nakikita yun? Limutan ko na eh. Application. Console. Debugger. Net. Ayun. Debugger. Hindi. Ito. Yan. Ginawa ko yung CSS dito. Alam ko eh. Okay. Ako nung hindi ko na lang. Ito. Yan. Mga ganyan. Okay, may copy-paste eh. Yeah. Yan. May nakita ako. Copy-paste ko. Sabi ko, ayos to ah. So, lang gawin. Talaga yung website ng Colton Clark. Anyway, yeah, yun lang guys. Hindi nyo, nasabi ko lang, hindi nyo umasahan sa styles. Puro lang, anti-anti. Kuha tayo ng mag-request tayo ng kasi pag gumawa ng style, siya mag-lead ng collaboration. Yeah. Yan. CSS, ganyan. Paano gamitin yung CSS ng mga sa React, sa Next.js, ganyan. Yeah, paano ka magsisimula ng mobile first, di ba? Yung application mo, mobile first. Yan. Pure CSS ginamit niya sa product. Ito, dito sa site, pure CSS to. Kaya paste ko nga lang, sabi ko nga. Pero sa lahat ng project, lahat lagi tawag dito, yung framework, styling framework. Yeah. And the pure copy paste, tama ka, Yep. And design, ano pa? Yeah, bootstrap.
Ano yun? Yung sikat sa Twitter. Tailwind. Ganon. Yan. Yeah, style component. Material. Yeah, yung mga ganyan. Material UI. Yeah. Yung mga ready-made na. Kaya yung gusto ko ginagamit. Yeah. Yep. Yun lang, guys. Meron pa ba kayong tanong? Ito, i-upload ko to nga. Stop na natin yung recording, guys. Makikita pa sa recording na basag na ako eh. Stop recording. Tamang kwento ko.